Magandang hapon po. Ilang sandali na lang, masasakyan ng buong bansa ang pinakaabangang pagsalang sa witness stand ni Chief Justice Renato Corona sa kanya pong impeachment trial. Samahan niyo po kami sa special coverage ng GMA News TV. Ako po si Vicky Morales. Ako naman, Arnold Glavio. At ito po ang The Chief Justice on Trial. Patuloy po tayo magbabantay sa mga pinakamainit na pangyayari sa Senado at mag-uulat mula roon ang ating kasamang si Joseph Morong. Nakatutok naman sa pagkilos ng mga taga-suporta ni Chief Justice Corona sa Manila Film Center, si Steve Dailisan. Si Mark Salazar ang nakaantabay sa Korte Suprema. At dito naman po sa studio, nagbabalik po ang isa sa ating mga legal expert na gagabay po sa atin sa proseso ng impeachment trial ni Chief Justice Corona. Ikinagagalak po nating makasama ngayong hapon si Dean Pacifico Agabin, dating dekano ng UP College of Law. Magandang hapon po at welcome back, Dean Agabin. Thank you, Vicky. Okay, dumating na po sa Senado si Chief Justice Corona. At may report si Sherry Ann Torres. Yes, Vicky, mga bandang 1:30 no, dumating dito sa Senado, sa gusali ng Senado itong si Chief Justice Renato Corona. At agad siyang idiniretso doon sa my holding room at ngayon daw ang impormasyon na nakuha natin ay kasalukuyan lamang na naghihintay, tahimik na naghihintay magsisimula nitong trial, itong impeachment trial, at dahil nga bilang bahagi ng proseso dito, Vicky, hintay na lamang muna na siya ay ipatawag na formal nitong si Senate President at Presiding Officer Juan Ponce Enrile bago siya formal na makapunta dito at makaupo nga sa witness stand. Dito sa loob ng session hall, Vicky, ay tahimik lamang na nakaupo sa may VIP section itong si Ana Basa na pinsan itong si Ginang Cristina Corona. Gayon din ang kanyang tiyahin at pati na rin yung ilang kaanak pa nitong sila Ana Basa. No? Sa ngayon, Vicky, kasama rin na naghihintay dito, halos mapuno na itong session hall, ay maliban sa mga miyembro ng civil society ay dito rin sa gallery itong mga kinatawan ng Kamara de Representantes naman at maliban dito ay magkahalo na rin yung mga spectators, kasama na rin yung mga mamahayag na nag-cover dito sa impeachment trial nga kung saan nga haharap si Corona. Samantala, very apparent din yung paghihigpit ng seguridad dito ngayon sa may session hall. Tanging yung may mga ticket lamang yung talagang pinapapasok at ultimo bote ng tubig o ultimo maliit na pagkain o anumang bagay na tingin ng security officers ay pwedeng ipambato dito o maipanakit ay talagang kinukumpiska nila at naiiwan doon sa may pintuan. Vicky? Yes, She. Paano naman yung mga 100 ng impeachment? Oo, Vicky, obviously hindi makakapasok lahat. Ang nangyari kasi dito ngayon, first come, first serve. At yung mga congressmen na namumukaan natin na nandito ngayon sa session hall, ito yung kanina pang pasado alas 12 naghihintay dito. At yung dito halos wala ng VIP na matatawag dahil pag ikaw huli ka at wala na talaga maupuan, either ang choice mo ay tumayo ka o ikaw ay lumabas na lamang. Yung pwesto ng mga congressmen na kinalalagyan ngayon, Vicky, nakahalo dito yung iba sa media section habang yung iba nandun naman sa pinaka-public section. Samantalang yung nandun naman sa may VIP section na kadalasan inuupuan itong mga congressmen tuwing manonood dito ay mangilan-ngilan lamang ang pinayagan na makaupo dahil meron pang inaasahan na ilang mga bisita na darating nga dito para manood ng impeachment trial. Kasama na rin doon sa nakareserba yung mga kaanak o kasama ditong si Chief Justice Corona. Alright, maraming salamat sa iyo, Sherry Ann Torres. Nasa Senado rin po si Joseph Morong. Okay, Igan at saka Vicky. Alright, ika-4 na pong araw na 40 days na ng impeachment trial at ngayong araw nga haharap itong si Chief Justice Renato Corona sa kanyang sariling pagdinig. Alam mo, malaki yung interes ng publiko at maging yung mga personalidad na tumututok dito sa impeachment trial. No? Bandang 1:30 nga dumating itong si Chief Justice Corona, kasama niya yung kanyang asawa. Galing sila sa Supreme Court kung saan nagkaroon ng konting para i-send off siya sa kanyang pagtestigo dito ngayong araw. Ngayon, sa loob ng session hall, Igan, ay andun din itong si Ana Basa. Ito yung pinsan ni Cristina Corona at kasama ni Ana yung kanyang nanay. Bali, itong nanay niya yung asawa nitong si Jose Maria Basa na kapatid ng nanay ni Cristina Corona. Gusto nilang personal na marinig yung testimonya nitong si Chief Justice Renato Corona tungkol doon sa gusot ng pamilya ng mga Basa doon sa Basa Guidote Enterprises Incorporated noon na nagkaroon sila ng gulo kung sino ba yung may pag-aari niyan at sino yung dapat namamahala noong assets ng kumpanyang yan. Ngayon, ayon dito kay
Senate Presiding Officer Juan Ponce Enrile ay igagalang daw nila si Corona sa pagharap nito sa Senado ngayong hapon at hindi raw kailangan ang magbastusan. Para kay Lacson naman, kay Senadora Panfilo Lacson, dalawang issue. Yung interest ng mga senador sa pagtestigo nitong si Chief Justice Corona ngayong araw. Ito yung umano'y $82 accounts based on the testimony of Ombudsman Conchita Carpio Morales based on the information that she got from the Anti-Money Laundering Council. Yun yung una. Ikalawa ay itong ang issue sa Basa Guidote Enterprises. At sabi ni Enrile ay pwedeng mag-marathon hearing daw tayo ng hanggang mga alas 8 at alas 9 ng gabi. Ang goal ng Senate is to finish yung direct examination at saka yung cross-examination ng prosecution today. Ngayon, yung daw verdict o yung hatol ay pwedeng dumating at pwede nalang gawin as early as Monday. Nandito yung pahayag ni Senate Presiding Juan Ponce Enrile at saka ni Senador Panfilo Lacson. We are going to be very about it. Okay, sir. Thank you very much for your time. No point in becoming rude or in how short the direct examination. We will have to continue. Man daw si Corona at kung papayagan daw ito ng Senado ay magbibigay muna opening statement Bodegon at Attorney Mones Guerra ng defense panel. So we're next. High in spirit. He's confident. He's happy. Matagal ang preparation niya. And he did a lot of contemplating, di ba? Talagang pinaghanda niya ito because this is... We are also ready for the verdict. One way or the other, we should be ready. What kind of verdict, sir? Well, I don't know. How's he feeling this Hopefully, we can celebrate. Higan ngayon, kasama natin itong si Quezon Representative Erin Tanyada ng prosecution. Sir, expectations. This is a big day. Did you first inasahan nyo ba na bibigay itong si Chief Justice Corona sa panawagan ng mga senators to testify? Well, sa tingin ko wala nang pupunta na ang panig po ng depensa in terms of strategy, kundi ilabas talaga si punong maestrado Corona. Of course, lawyers will always debate if this is a good move or not, no? Pero ito ay isang political process at sa tingin nga po nila wala na silang choice. Kung hindi haharap po si Chief Justice Corona, possible. When it comes to certain questions na alam natin maiipit ang ating, para sa amin it will be a negative point again if he continues to invoke this right dahil parang ang mapapansin ng ating taong bayan may tinatago ng maestrado. Sir, just one last question. Sir, ano yung pinakamalaki na pwede niyang, na kailangan niyang sagutin from your perspective? Well, magkano talaga sa bank deposits po niya? And why is this not declared? Yes. That's the issue, sir. That's the issue. Thank you very much for your time. Sir Igan, Vicky? Yes, Joseph, mga ilang araw kaya ang projection ng mga nakakausap mo dito sa pagharap ni Chief Justice Renato Corona? Are we looking at 2 days, 3 days? 2 days and maximum na yung 3. Ayon dito kay Representative Tanyada, ang tinitingnan nila ay 1 day na direct examination, 1 day na cross, and then yung pangatlo is redirect and recross if ever, kung kailangan pa. According to Senate Presiding Officer Enrile, what they want to do is to finish both. Yung direct examination and cross-examination today. That's why there may be a need to conduct a marathon hearing for today para tapos yung direct at saka cross-examination. But we will see kung ano yung magiging timpla ng mga senators pa sila pagod ay baka kayang i-push ng hanggang mga 9 o'clock. Alright, maraming salamat sa iyo, Joseph Morong. At patuloy naman po ang pagkilos ng mga taga-suporta ni Chief Justice Corona dyan po sa Manila Film Center. At may ulat si Steve Dailisan. Steve, ano na ba ang sitwasyon dyan? Yes, Vicky, habang inaantabayanan ng lahat yung pagsalang ni Chief Justice Renato Corona sa witness stand, dyan naman sa loob ng Senado, ay tuloy-tuloy naman ang pagdating ng kanyang mga taga-suporta dito sa labas. As early as 12 o'clock nga, Vicky, ay court employees yung pinagbawalan sana na makapasok. May mga ticket sila o meron silang pass para makapasok sana sa loob ng Senado, pero sila ay nakasuot ng pulang t-shirt at aminado naman sila ng mga empleyado ng Supreme Court medyo naharang sila. Pero kinalaunan ay pinahintulutan din ng mga makapasok dito sa loob ng o papasok dyan sa loob Senado. Kanina ay nandito yung mga Court of Appeals Employees Association at bitbit na nga rin nila yung kanilang mga
dun sa tunay na sitwasyon. Wala pa tayong namamataan sa ngayon na mga anti-corona rallies. Ang Pasay Police, maaga silang naghanda, nakabarikada na itong daan papasok ng Senado at tanging mga otorisadong sasakyan lamang yung maaring papasukin. Kanina nga, kahit hanggang ngayon, itong mga nasa gawing kaliwa ko, yung mga pumapasok na empleyado ng GSIS, nagre-reklamo na rin dahil sila kasi ay dumadaan din sa mahigpit na pagsusuri. Kinakailangan magpakita sila ng ID lalo pat hindi sila palulusutin nitong mga pulis na nandito sa may barikada na ito sa may tapat ng Manila Film Center. Ayon nga kay Police Senior Superintendent Melchor Reyes, ipupwesto dapat sa tabi ng film center yung mga anti-corona rallies habang sa tapat naman ito yung ilalagay yung mga pro-corona. Pero kanina namataan natin na nagsipaglipatan yung pwesto na nakalaan dapat para dun sa mga anti-corona. Yun ang inukupa ng mga pro-corona. Pero mabuti na nga lamang at hindi pa naman dumadaring dito yung mga anti-corona rallies. Pero sakaling dumating man daw sila, papagitna naman itong mga taga-Civil Disturbance Management Unit sa kalsada para nga matiyak na walang iringang magaganap. Pakiusap lang nila dun sa mga magkikilos protesta ay gawing mapayapa ang pagkilos at wag nga magpaapekto sa emosyon. Ayon ng detalye ng pulisya Vicky Igan kung ano yung aktual na bilang nila pero sapat daw ito para bantayan yung mga realista. Pahihintulutan din daw nila na makapagprograma mapa-pro o anti-corona man dito sa labas ng Manila Film Center basta't gawing mapayapa daw yung kanilang demonstrasyon. Yan muna ang latest mula pa rin dito sa labas ng Senado. Balik sa inyo, Vicky Igan. Maraming salamat sa iyo, Steve Dailisan. At ngayon po, dumako naman tayo sa Korte Suprema. Naroon po nakaantabay si Mark Salazar. Mark! Vicky Igan, dito sa likuran ko, bakante na, wala ng tao. Kasi back to work na yung mga karamihan ng empleyado dito sa Korte Suprema. Pero kanina, pakita natin, yung naganap dito na interfaith mass. Nandito, punong-puno kanina ito ng mga nakasuot ng pula bilang pagsuporta nila sa kanilang punong maestrado na si Chief Justice Renato Corona at anilay kanilang pagkontra sa pag-atake sa kanilang institusyon na puno itong quadrangle ng Korte Suprema ng kanyang mga taga-suporta at pinray over siya ng iba't ibang religious leader sa entablado. Sa okasyon na yan kanina ay hindi na nagbigay ng pahayag si Chief Justice Corona kasama ng kanyang pamilya, ang kanyang 3 anak ay kasama niya at ang kanyang may bahay na si Mrs. Cristina Corona. Kanina inakyat namin yung mga opisina rito, Igan at Vicky at talagang nakaantabay na yung mga TV nila, mga monoblock ay nakalatag na at 2:00 ng hapon ay aabangan nila ang impeachment trial na kanilang imo-monitor. Ayon sa kanila, marami sa kanilang hindi na sumama doon sa Senado sa motorcade kasi maraming trabahong mabibinbin. Kagaya nung kaninang tinambayan namin na personnel department, maraming mga nakabinbin pang recruitment ng mga stenographers halimbawa sa iba't ibang korte sa bansa na hindi pa naaaksyonan. At kung sila ay hinto ng pagtatrabaho para sumama sa motorcade ay may iwan daw nakabinbin yung mga trabaho na yon. At katunayan wala namang court holiday ngayong araw nito kahit itinuturing nilang pinakamalaking okasyon ngayon na ang anila ay pagkakataon na sila naman daw sa pamamagitan ng kanilang punong maestrado ang marinig sa kontrobersyang ito. Igan, Vicky. Okay, maraming salamat Mark Salazar. Sa ngayon po, nagsisimula na po ang impeachment proceedings. Panoorin po natin ito. Corona is hereby called to order. We shall be led in prayer by the distinguished senator from Batangas, Senator Ralph G. Recto. We seek your blessing, O Lord. So today, we will only hear the facts, not the fable, the truth, not the trickery, the authentic, not the alibis. We ask you, Heavenly Father, to enlighten those who will speak here today, so they will impress us with their honesty and not indulge us with their evasion, gain our respect with their candor, and not lose it through their excuses. Clarify our doubts instead of adding to our confusion. We beseech you, dear God, to guide those who sit in judgment today, so we will be curious without being caustic, be inquisitive without being insulting, be probing without being hurtful. We plead to you, our Master, to grant the bigger jury out there the wisdom so they will be able to witness the proceedings with kindness in their hearts and fairness on their minds, to erase their biases and embrace a thought that judgment should be put on hold
until the accused has been heard, to know the important from the immaterial, to discern the substantial from the subterfuge. Guide us as we search for the truth, and when, with your grace, we find it, then be assured that the truth shall not make us mad, the truth shall not make us miserable, and that the truth shall set us free. Amen. Amen. The Secretary now please call the roll. Honorable Senator Judges Angara, Arroyo, Cayetano Alan Peter Compañero, Cayetano Pia, Defensor Santiago, Drilon, Ejercito Estrada, Escudero, Gingona, Honasan, Lacson, Lapid, Legarda, Marcos, Osmeña, Pangilinan, Pimentel, Recto, Revilla, Soto, Trillanes, Villar, the Senate President. With all the senators, 23 of them, senator judges present, the presiding officer declares the presence of a quorum. Majority Floor Leader. Mr. President, may I ask the Sergeant at Arms to make the proclamation? The Sergeant at Arms is directed to make the proclamation. All persons are commanded to keep silent under pain of penalty while the Senate is sitting in trial on the articles of impeachment against Chief Justice Renato C. Corona. Majority Floor Leader. Mr. President, I move that we dispense with the reading of the May 16, 2012 Journal of the Senate sitting as an impeachment court and consider the same as approved. Is there any objection? There being none, the May 16, 2012 Journal of the Senate sitting as an impeachment court is hereby approved. Majority Floor Leader. The Secretary will now please call the case before the Senate as an impeachment court. Case number 0022011 in the matter of impeachment of Honorable Chief Justice Renato C. Corona. Majority Floor Leader. May we ask the parties and or their respective counsel to enter their appearances for the prosecution, Mr. President. Good afternoon, Mr. Senate President and honorable members of the Senate. On the part of the House of Representatives prosecution panel, same appearance. We are ready, Your Honor. Noted. Defense. For the defense, Your Honor, we have the same appearance and we are ready, Your Honor. Noted. Majority Floor Leader. Mr. President, before we proceed to the business of the day, last week, in connection with the testimony of Ombudsman Conchita Carpio Morales, some members of the court had requested to subpoena the managers of the banks concerned as well as certain bank of or fund documents mentioned by the Ombudsman in the course of her testimony. I move that the presiding officer rule on the request, Mr. President. Thank you. The Chair is well aware of the validity and importance of the motions made in that connection. However, I would like to remind all of us, members of the Senate sitting here, to perform a function to judge the respondent that we are not conducting this inquiry in aid of legislation. We are here as hearers of facts. And in the course of our trial and judgment, we will interpret the law according to our best lights. We are receivers of the evidence from the prosecution and the defense. We are not an inquisitorial court. And so therefore, with that in mind, this court cannot issue the subpoena suggested to make the appearance here of certain persons to act as witnesses. Our rules of procedure suggest
that this is an adversarial proceeding ordained by the representatives of the people, and so therefore we must define for whom will the witnesses that will appear here will stand as witnesses. Are they going to stand as witnesses for the prosecution? Are they going to stand as witnesses for the defense? Are we authorized as hearers of fact and receivers of evidence to call anyone we want to testify here to enlighten us on certain factual issues? Having this in mind, this chair has decided to resolve to respectfully deny the motions to call for this Senate, sitting as an impeachment court, to call witnesses motu proprio to testify in this proceeding. So ordered. Mr. President. Majority Floor Leader. Mr. President, pursuant to the May 16, 2012 order of the court for Mr. Harvey K. to submit a written explanation within 48 hours why he should not be cited for contempt, Mr. K. filed with the court his compliance on May 18, 2012, expressing his apology and praying that he not be cited in contempt. I move that the presiding officer rule on the matter. Well, during our trials of this case last week, Mr. Harvey K. appeared here as a witness for the defense. And this chair, because of certain previous incident, asked him to show cause why he should not be cited for contempt. A member of this court had spoken, calling the concerned witness that he committed certain improper conduct as far as this court was concerned. Given that, and in view of the apologies given by the gentleman cited to show cause, and in the spirit of liberality, this court simply admonishes the person concerned never to try his luck again, as he did. So ordered. Majority Floor Leader. Mr. President, the court is now ready for the continuation of the presentation of evidence by the defense. Is the defense ready to present? May we request for a Next 1-minute recess, Your Honor? We are paging the Chief Justice, Your Honor. Session suspended for 1 minute. Alright, kasama naman ho natin dito si Dean Pacifico Agabin. Dean, ito na ho yung pinakahihintay ho natin. Higit na 4 months po itong prosesong nakita natin, no? Na-impeach si Chief Justice noong December 12, 2011. Tapos nagsimula ho itong paglilitis, itong trial na napapanood natin January 15. At dininig ang itong 8 articles of impeachment supposed to be, tapos nabawasan naman, naging 3 articles. So eto na tayo ngayon, nasa tugatog nitong ating impeachment trial. Anong nararamdaman nyo? What do you think would the Chief Justice... haharap din pala, no? But... kailangan haharap si Chief Justice Igan kasi... Okay, teka din, nag-umpisa na uli. As agreed during our caucus yesterday, the members of the court are respectfully requested by this chair to observe the 2-minute rule as provided under the rules of this court to limit their inquiries to questions of facts, to avoid any manifestations or discussions of purely legal issues.
and to help in an orderly proceedings in this trial. Should any member of this court require more time to propound questions later on, an extension of not more than 2 minutes will be allowed to him or to her. However, for an orderly proceeding, so that there will be no interruption in the testimony of the distinguished respondent who will appear before us, I would suggest that we finish with the direct examination by the defense, with the cross-examination of the prosecution, and then if there is any redirect, let the redirect be done, and if there is any recross, let the recross be completed before any member of this Senate sitting as an impeachment court will propound questions to the distinguished respondent acting as a witness. Unless I am disauthorized by this court, I would like to adopt that as the system for an orderly proceeding in this trial today and thereafter. So ordered. Now, is the respondent ready? We send somebody, Your Honor, to have him fetched. Okay. We suspend the session for a few moments to wait for him. Okay, pasagutin na natin si Dean. At yun nga, yung pagharap niya, no? Ano to? Makakatulong sa kanya o lalong magdidiin pa sa kanya? Makakatulong, Arnold, kasi linabas na lahat yung mga allegations tungkol sa ari-arian at tungkol sa bank deposits ni Chief Justice. Siya lang ang pwedeng makasagot sa mga allegations na yon. Kaya kailangan talaga umapir si Chief Justice upang ma-refute niya. Otherwise, may magko-conclude yung senador, yung publiko, yung duda, no? He has something to hide. Kaya kailangan umapir siya ngayon. So I guess we must give him credit also, no? Medyo mahirap itong kinakaharap niya, no? Na talagang sagutin lahat-lahat sa harap ng buong bansa, no? And you must give him some credit for actually having the courage to face everyone and answer all their questions. I think he is prepared to answer all questions and to face everyone. And we're okay, go ahead. Kung blackjack sana ito parang force to good kailangan talaga humarap siya. May nagsasabi yung pag-imbita ng defense mismo dito kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Ito raw yung nag-ugat para talagang harapin na ng personal ito ni Chief Justice Corona. Oo. Kung... Okay din. Teka lang po, paumanhin po at nakikita na natin pumapasok na po sa session hall itong si Chief Justice Renato Corona. Kasama niya ang kanyang may bahay na si Mrs. Cristina Corona. In this proceedings. So ordered. Is the defense ready? He's coming, Your Honor. He's around ready. Nag-request siya ng chief. Mr. Chief Justice, Mr. Chief Justice, welcome to this court. And good afternoon po. May I request you to take your oath before we proceed with the trial.
Mr. President. Majority Floor Leader. Yes? Mr. President, the prosecution. The gentleman from the prosecution. The prosecution would like to ask permission from this honorable court to allow one of our private lawyers, Attorney Mario Bautista, to receive the testimony of the Chief Justice and to conduct cross-examination. Granted. Thank you. Thank you, Your Honor. Your Honor, please, before we proceed with the taking of the testimony of the Honorable Chief Justice, Your Honor, may I be permitted to place on record some pertinent matters in connection with his previous actuation, in connection with his appearance before this court, Your Honor. Now, proceed. There never was a time when it was the intention of the Chief Justice not to appear before this court, Your Honor. But an examination of the constitutional provision on the matter, together with the rules of evidence, Your Honor, had in one way or another strengthened his resolve in the first place not to appear before this court, Your Honor, not in order to defy the majesty and the authority of this court, Your Honor, but rather to enable him to exercise his right as a citizen of the Republic of the Philippines pursuant to Article 3, Section 17, Your Honor, which provides no person may be compelled to testify against himself. It is his humble opinion during our discussion that this provision applies to all kinds of proceedings, whether criminal, civil, quasi-judicial, or administrative, Your Honor. And that is governed by the various jurisprudence on the point. Secondly, it is his contention, it is his belief that insofar as his cross-examination is concerned, Your Honor, the rules of evidence say, being likened to that of an accused, he may only be cross-examined on any matter taken up on the direct. Thirdly, Your Honor, he had monitored all the proceedings day by day before this court, Your Honor, and he was a little bit frightened, or shall we say, confused, Your Honor, because there were several occasions that there were statements to the effect that these proceedings will be judged not only by this impeachment court, but likewise by the people in general. I have told him that there were many instances, Your Honor, where the Supreme Court, where this impeachment court, Your Honor, through the Honorable Presiding Judge, or Senator, has stated that the decision in this case shall be based on the evidence on record, and there is no power, nor any person can dictate upon this court in order to render an impartial and correct decision. Now, that was too encouraging in his favor, and I told him that even the rules of the impeachment court appear to warrant this impartiality. For instance, under Rule 3, Paragraph 3, it says, Senators shall observe political neutrality during the course of the impeachment trial. Political neutrality shall be defined as exercise of public official duty without unfair discrimination and regardless of party affiliation or preference. This is rather assuring, Your Honor, and consoling to the Chief Justice, because he believes that with the observance of this rule, there will certainly be an impartial decision that will come up after the trial in this case. Now, secondly, Your Honor, I have examined the oath of office of the senator judges, which states, I solemnly swear that in all things appertaining to the trial of the impeachment now pending before this court, I will do impartial justice according to the Constitution and to the law of the Philippines. That practically negates, Your Honor, whatever misapprehension he has. That's why I have chosen to appear, brought about by the respect of this impeachment court, Your Honor, and to render himself submissive to the power and authority and jurisdiction of the Honorable Impeachment Court. Thank you, Your Honor, for the opportunity. Thank you for reminding the members of this impeachment court about these principles. And I would like, as the chair of this court,
to assure you that we are conscious from the very start of this proceeding that we are performing a solemn and sacred duty, not for ourselves, but for the Filipino people and for this country and for the world to see that this country, through its elected senators, can render impartial justice to anyone who will appear here to answer any charge made against him or her. Now, we are all lawyers. The Chief Justice is the highest magistrate of the land, the highest lawyer in the country. He's aware of the Constitution, very well grounded on the Constitution. He knows when to answer a question and when not to answer a question in order to protect his own personal interest and his rights under the Constitution. So we can assure you that we will observe this. Now, insofar as judging this case is concerned, as I've said at the start of this proceeding, in my opening statement, we will judge this case on the basis of the evidence presented to us by the prosecution as well as by the defense. And that no one of us here, including this chair, will attempt to influence the mind of any of these 23 souls acting as judges in this impeachment trial, not only because we want to comply with our oath as judges in this case, but because of our notion that we respect each other's judgment. Each one of us is entity unto himself in this case, and he alone will be responsible for his judgment in this case and no one else, so that each one of us will respect each other by not trying to influence the judgment of each one or any one of us. So I can assure you, Mr. Counsel, that we are well aware of the things that you are concerned about. And so with that, let's proceed with the trial. Thank you, Your Honor, for that very assuring pronouncement, Your Honor. Mr. President, from the prosecution, please, may I be allowed to say something? Yes, proceed. Granted. Good afternoon, Mr. President. Good afternoon, Senator, Justices. Chief Justice, good afternoon, sir. I would just like to make several points on what was mentioned by Justice Cuevas. There has been never any compulsion for the Chief Justice to testify. So your mention of the constitutional right against being compelled to testify is irrelevant. In fact, if you will recall, the prosecution subpoenaed the Chief Justice and the Honorable Court denied the subpoena. Secondly, with due respect, Justice Cuevas, I disagree with the reading of the rules of evidence regarding cross-examination of accused. Under Rule 115, Section 1D, an accused can testify voluntarily on his behalf, as the Chief Justice is doing today, but he is subject to cross-examination. Under the case of People v. Aison, GR 85212, July 7, 1989, and the Diana v. People, GR number 144293, December 4, 2002, an accused who testifies will be treated as an ordinary witness. He can invoke his self-incrimination right only regarding questions that tend to incriminate him for some crime other than that he is charged of. And with respect to the rights of the Chief Justice on self-incrimination, we will raise our objections at the appropriate time. Thank you, Mr. President. Thank you. Are you ready to proceed with Yes, the trial? Your Honor. Only 1 minute, Your Honor. Only 1 minute. Granted. Just, Your Honor, please. I never stated in my manifestation that the Chief Justice is being compelled to testify against his will. What I mentioned, Your Honor, and placed on record
is the constitutional provision on the matter. Under Article 3, Section 17, which provides no person may be compelled to testify against himself. I stated that to show or to show to the Honorable Court his vacillation during the early stage of the proceedings, Your Honor. That was the only purpose. Now, in connection with the coverage of the cross-examination, I dare to dispute the manifestation of the matter by the learned counsel insofar as cross-examination of an accused in a criminal case, to which respondent Honorable Chief Justice is concerned, his cross-examination shall be limited only to matters taken up in the direct. That is the amendment. Suggest that we proceed with the trial, and we will deal with these problems along the way. That's why you have a presiding officer in this proceeding. Yes, Your Honor. I am through with. I only place my reply, Your Honor. All right. Are we ready with the trial? We are. May I be request, Mr. Presiding Officer, to make a statement not only to this honorable tribunal but to the Filipino people. Granted. Proceed, Mr. Chief Justice. Mga minamahal kong kababayan, ako po ay nandito sa impeachment court na ito upang tumupad sa aking pangako sa sambayanan na ako ay magpapaliwanag ng lahat. Kailangan po sigurong tanungin ng ating sambayanan kung bakit ba tayo nagkaka-impeachment trial na ito. Hindi naman po kaila sa ating lahat na ginamit na po ng gobyerno, ng administrasyon, ang buong makinarya ng gobyerno laban sa akin. Ibinuhos na po ang buong puwersa ng pamahalaan para lamang sa pagtanggal ng isang tao. Bakit po ba nangyayari ito? Huwag tayong maniwala na itong impeachment trial na ito ay laban sa katiwalian. Dahil kung ganun rin lamang, mayroon ba silang katiwalian na ibinintang sa akin? Sa kabila ng lahat ng pagkakalkal, paghahanap ng mga huwad na ebidensya at kung ano-ano pang ginawa sa akin at sa aking pamilya, wala naman pong ibinibintang sa akin ng katiwalian. Ako po ba ay hadlang? Ako po ba ay sagabal sa kung ano o kung kanino? O dili kaya'y tinik sa lalamunan ng ninuman? So far po, lahat ng nakita ko rito, magbuhat nag-umpisa itong impeachment trial na ito, ay hatred, galit sa isang tao, benggansa sa isang tao. Kailan po ba tayo matututo sa lahat, sa kabuuan ng kasaysayan ng Pilipinas? Parati na lang pong ganito nangyayari. Hindi po ba tama sabihin ko na ngayon, tama na ang pagkawatak-watak ng ating bayan? Hindi po ba ito ang dahilan, itong mga hidwaan, itong mga galitan na ito, ang dahilan kung bakit hindi na tila hirap na umusad ang ating pamahalaan? Ibig ko pong sabihin, sa ating kasalukuyang administrasyon,
Hindi pong lahat ng hindi kaalyado ay kalaban. Hindi po lahat ng hindi kasama ay hindi pwedeng maging katuwang para sa ikabubuti ng sambayanan. Hindi dapat, hindi porket hindi magkapareho ng kulay ay hindi na Pilipino. Bakit po ba ganito na lang ang galit sa akin nitong kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Aquino? Ano ba ang kasalanan ko sa kanya? Ano ba ang kasalanan ko sa bayan? Wala akong pagkakasalang alam ko. At yan ang dahilan kung bakit ako ay buong loob na tumitindig dito sa harap ninyo at sa harap ng sambayan ng Pilipino na walang takot, walang nervyos, sapagkat sigurado po ako, sigurado po ako, wala akong kasalanan, wala akong ginawang katiwalian, at ako ay hindi nagnakaw sa gobyerno. Hindi ko po isasama, I will not drag my family dito sa impeachment na ito kung sa kaloob-looban ko may katiting na dahilan na ako'y nagduda sa sarili ko na ako'y may ginawang mali or masama. Hindi ko po itataya ang buong pamilya ko. Ang napakabait kong may bahay, ang aking 3 anak, aking 6 na apo, at idamay lahat ng mahal sa aking buhay. Kung ako'y naniniwalang ako'y may kasalanan, hindi na po ako makikipaglaban. Siguro po ay nagbitaw na ako sa tungkulin sa pulsa simula. Malinis po ang aking konsyensya. At ito po ay sinasabi ko sa sambayan ng Pilipino. Uulitin ko po, malinis po ang aking konsyensya. Malinis po ang konsyensya ng aking pamilya. Wala kaming ginawang masama. Wala kaming ginawang kawalanghian tulad ng pinalalabas sa ibang sektor ng media. Kahit sino sa atin. Mr. Chief Justice, kami po nag-aantay na sabihin ninyo sa amin ang inyong pakay at sana kung maaari i-address na lang ninyo yung issues dito para sa ganon ay tapusin natin itong kaso na ito. Pero you can proceed, Mr. Chief Justice. Maraming salamat po. Dahil ito pong aking sinasabi ngayon ay pinatutungkol ko, gaya nga ng nasabi ko, hindi lamang dito sa impeachment court, sa kagalang-galang na impeachment court na ito, kundi sa buong sambayan ng Pilipino na pinangakuan ko na ako'y magpapaliwanag. Kaya nandito po ako, nagpapaliwanag. Siguro naman kahit sino sa atin, hindi papayagang masaktan ang ating pamilya at ang ating mga mahal sa buhay. Kung tayo ay may masamang budhi o may maitim na budhi o may managawang kasalanan na dapat nating ipagsisi. At hindi na siguro nating gagawin ito. At harapin ang kalbaryong hinaharap namin. Sapagkat yan po ang pinagdadaanan namin ngayon. Kalbaryo po. Hindi po madali ang pinagdaanan namin itong 5 buwan na ito. Nakita naman ninyo ang paninira sa pagkatao namin, sa reputasyon namin. Lahat na yata ng kasinungalingan ay sinabi at lahat ng putik ay tinapon laban sa amin.
Sa kabila ng pagbabanta ng kahihiyan at kapahamakan, lumaban po ako. Malakas po ang loob ko na lumaban sapagkat malinis po ang aking konsyensya. Iisa lang po ang paliwanag diyan. Walang katotohanan at pawang kasinungalingan ang pinaparatang sa akin. Meron pa hong isang nagsabi, isang senador na nagsabi na huhubaran daw niya ako sa publiko. Tignan po natin. Napakadali sanang takasan nitong problema at kalbaryong ito. Marami na nga rin na nagsabi sa akin, bakit ka ba lumalaban? You cannot fight Malacanang. Magbitaw ka na lang sa tungkulin. Magiging tahimik na ang buhay mo. Wala nang maghahabol sa iyo. Ang pamilya mo hindi na masasaktan. Titigil ng panggigipit. Titigil na ang black propaganda laban sa iyo. At titigil na ang kasinungalingan. Pero ano naman po ang kahulugan nito? Kung ako ay nagbitaw sa tungkulin, ang nangangahulugan ho nun ay parang umatras ako sa laban at parang nanalo na lang yung kabila na without having to prove anything. Kawawa naman po ako at ang aking pamilya. At hindi po ito ang aking kinasanayan at hindi ito ang tinuro sa amin ng aming magulang. Na ipaglaban pag ikaw ay tama at nasa lugar. Maraming beses na pong pinag-uusapan sa media na umano'y tungkol sa hindi alleged, hindi maipaliwanag naming yaman. At maraming beses na rin po kaming hinusgahan. Ang tanong ko po ito, bakit po ba? Pondo po ba ito ng bayan? Ito po ba ay ninakaw sa kaban ng bayan? Ito po ba ay kinurakot ng punong maestrado? Iisa ho ang sagot diyan. Hindi po. At uulitin ko, hindi po. Lahat po ng aming ari-arian ay pinaghirapan sa malinis na paraan at wala naman pong naisiwalat o naibintang sa akin na ginawa kong katiwalian. Wala po. Lahat po ng aming naipundar ay nanggaling sa pagsisikap, paghihirap ng maraming taon, maraming dekadang pagtatrabaho ng malinis at maayos. Bago po ako nagsilbi sa gobyerno, ako po ay isang matagumpay na abogado na ng maraming taon. Hindi naman po katulad ng pinalalabas ng prosecution na ako'y kung sino lamang patabi-tabi dyan na biglang yumaman nung ako'y pumasok sa gobyerno. At ito po ay sinasabi ko sa inyo, nagkakamali po kayo. Simple po ang aming naging pamumuhay. Hindi po kailanman kami namuhay ng maluho. Lahat po ng nakakakilala sa amin, taong malalapit sa amin, taong mga lumaki kasabay ng aking mga anak, ang makakapagsabi na nakita nila kung anong kasimple ang aming pamumuhay magbuhat ng araw hanggang ngayon. Nilabag na lahat
tila linabag na ho ang lahat ng batas para hanapan ako ng kasalanan. Bakit nga ba? Pumunta sila sa hukumang ito na walang ebidensya, walang maiakusang katiwalian laban sa akin. Kaya sa pamamagitan ng paglilitis na ito, naghanap sila, binaluktot ang mga batas na dapat ay nagbibigay ng proteksyon at seguridad sa mamamayan para lang ako ay madiin. They broke all laws to fish evidence against me. They attempted to pin me down via means that undermined our laws and our Constitution. Bilang punong maestrado ng bayan, bilang tagapagtanggol ng batas, hindi po ako makapapayag dito at ito ay hindi katanggap-tanggap sa akin. Binaboy nila ang proseso ng saligang batas para yurakan ang aking mga karapatan. Mga batas ng foreign currency deposit, ng AMLA, ang due process sa ilalim ng Constitution at iba pa. Nakababahala po ito, bayan. Hindi lamang dahil sa aking sarili, kundi na rin sa dating demokrasya at sa ating mamamayan. Kung kaya nilang gawin ito sa pinakamataas na mahistrado ng ating gobyerno, di ba nila ito magawa sa ordinaryong mamamayan? Hindi ba nila magawa sa inyo, mga ginoong senador at ginang senador? Hindi ba nila magawa ito kahit na kaninong opisyal na gobyerno? Ang mga akusasyon nila sa akin ay pawang kathang isip lamang. Mga ebidensya na minaniobra, pineke. Walang galang, Mr. Chief Justice. How much more time do you need? Sandali na lang po. Okay. Kasi po, kung mamarapati po ninyo, magwalang galang na po sa inyo. Proceed. At higit sa lahat, ginamit po ang puwersa at makinarya ng gobyerno laban sa isang taong walang kalaban-laban sa kanila. Bilang punong maestrado ng Korte Suprema at pinuno ng Hudikatura, labis kong dinaramdam at kinokondena ang pagyurak sa aking karapatan, sa ating mga batas at ang masamang epekto nito sa ating demokrasya. Kaysa ako sa pananagutin ang may kasalanan. Kaysa ako sa hangaring pairalin ang batas. Ngunit ako ang unang lalaban kapag ito ay ginawa ng walang basihan at hindi naayon sa ating mga batas. Lalaban sa anumang paglalampastangan sa ating saligang batas sa karapatan ng ating mamamayan. Ito lang po ang tanong ko sa bayan at ito rin po ang tanong ko sa prosecution. Ladies and gentlemen of the prosecution, ito lang po ang tanong ko sa inyo. Kung talagang malakas yung inyong kaso na isinampa sa akin, bakit kayo kailangan mag-imbento ng ebidensya? Sagutin po ninyo yan sa taong bayan. Bakit kailangan mag-black propaganda? Mag-imbento, magsinungaling, at maghukay ng walang hanggan. Bakit kailangan humantong sa madumi, sa masama, at sa mapanakit na paraan? Naway wag na sana pong maulit ang nangyari, ang malungkot na kabanatang ito sa ating kasaysayan. At sana'y wag na muling mangyari sa kanino man
ang pang-aapi na metodikal na pagwasak sa mga institusyon, sa simbahan, sa military, sa bureaucracy. Sa aking pananaw po, 30 dahilan kung bakit ako ay sinampahan nitong impeachment complaint na ito. Ang una po, ang matinding galit ng hasyenderong Pangulo sa pagkakatalo niya tungkol sa Hacienda Luisita. Ano po ba ang karapatan ng Pangulong Aquino na ikagalit sa pamamahagi ng Hacienda Luisita sa magsasaka? Ang lupaing ito ay pinahiram lamang sa kanila. Inagaw lamang itong lupang ito sa mga ninuno ng mga kasalukuyang magsasaka. Halos 60 taon na pinakinabangan at pinagkakitaan nila ang Hacienda Luisita at pagkatapos ngayon ayaw na nilang isoli. Mr. President, for the prosecution, please, may I say something? What is the pleasure of the prosecution? This is highly irregular. The Chief Justice is taking advantage of this platform and he's being allowed to speak without the benefit of direct examination. All the issues he has mentioned are irrelevant here. Anyway, Counsel, my understanding is that this Chief Justice is making an opening statement that will be a part of his testimony. You can exercise of your right of cross-examination at the proper time. So let us allow the Chief Justice to finish. Just for the record, Mr. President, just for the record. Yes. There are parties here who are being accused, maligned. I said let the Chief Justice proceed. Yes, Your Honor. Ginoong prosecutor, kausap ko po ang taong bayan. Hayaan naman po ninyo akong kausapin ng taong bayan. Sige po. Halos 60 taon na pinakinabangan at pinagkakitaan ng Hacienda Luisita. At pagkatapos ngayon ay gusto pa silang bayaran ng bilyong-bilyong piso na kapalit. Pangalawang dahilan, ang kagustuhan ng Pangulong Aquino na kontrolin ang 3 sangay ng gobyerno at sirain pagkapantay-pantay ng executive, ng legislative at ng judiciary. Paggamit ng lakas at kapangyarihan para makuha lamang itong adhikaing layuning ito. Pangatlong dahilan, ang unti-unting pagmamaniobra at pagsakop ng kaliwa sa pamamahala ng gobyerno at ang kanilang napipintong takeover ng ating bansa. Tila kaya ay hawak na hawak ni Ronald Llamas at ang kanyang mga kakosa sa leeg ang Pangulong Aquino. Gusto po kong sabihin ngayon, nandito na po ako sa punto. Sino po ba si Renato Corona? Si Renato Corona po ay isang simpleng tao na nanggaling sa mahusay na pamilya, simpleng pamilya naman po. Kami po ay naturuan ng family values, disiplina, maging madasalin, tahimik na pamumuhay, pagmamahal sa bayan, Mr. Chief mahusay Justice. na pagkatao. Mr. Chief Justice, under the rules of evidence, good character is not admissible. Preliminary. Unless impugned. But Preliminary lang po. in the interest of liberality, we will allow you to finish your Thank you very statement. much. Ako ay naturuan na magandang pagkatao ng aking magulang nakapag-aral sa Ateneo, sa Harvard Law School at sa UST. Hindi naman po kami nanggaling ng aking may bahay sa maralitang pamilya. At hindi naman po ako maralita nung ako'y pumasok sa gobyerno. Ang aking pong asawa
at ang aking pamilya, 3 anak at 6 na apo, ay nanggaling naman po sa mahusay na pamilya din. Yung kanyang great-grandfather po, si Jose Maria Basa Sr., ay naging pangalawang presidente ng Katipunan. Yung una po ay si Deodato Arellano at yung Jose Maria Basa Sr. ang pangalawang presidente, at nung pangatlo po ay pinalitan na nilang pangalan, si Andres Bonifacio, tinawag na nilang Supremo. Mr. Chief Justice, may I plead with you to wind up so that we can proceed with the trial. I will give you the how many minutes more do you need, Mr. Chief Justice? Sandali na lang po. Importante po kasing makita ito ng nasambayanan natin, sapagkat 5 buwan na po akong araw-araw 24/7 na siniraan doon sa media sa labas. Mr. Chief Justice, opo. You have the floor unless I'm disauthorized by the members of this court. You may proceed and finish your Kailangan pong malaman ng sambayanan natin kung sino ako. Kasi dahil doon sa media campaign na naganap ng prosecution doon sa labas itong impeachment court na ito, napakasama po ang tingin sa akin bilang tao, ng maraming tao. At siguro ito na lang po ang kahuli-hulihang pagkakataon na maikorek ko ang impression ng tao tungkol sa akin. Ano po ba ang lifestyle naming pamilya? Ang lifestyle po namin ay napakasimple po namin, napakatipid at hindi mapag-aksaya. Hindi po kami mahilig sa sosyalan, nakatutok sa pamilya. For 40 years po, kami ay nakatira sa parehong bahay na minana ko sa aking magulang. Kailanman, the past 40 years, hindi kami nakapagbayad ng upa or amortization sa housing loan. Simpleng buhay at tahanan lamang. Hindi man kami gumagamit ng aircon sapagkat napakadali po namin magkasakit sa lamig. Simpleng pagkain lamang ang kinakain namin sa bahay. At sa maniwala po kayo at sa hindi, kami po ay walang katulong sa bahay. At yan ang sinasabi kong katotohanan sa inyo. Ganong kasimple po ang aming pamumuhay, na paminsan-minsan lamang na may dumadating na naglilinis ng aming bahay o nagpaplansya ng aming damit. Halos 2 lang po ang pinagkakagastahan namin na aking may bahay. Yung aming pagkain po at yung ginagastos namin para pagpaaral, dahil marami po kaming pinag-aaral ng mga kabataan. Maswerte po ako. Maayos naman po ang lagay ng aming mga anak, kaya hindi na nakakabigat sa amin. Maswerte po ako na ang napangasawa ko 42 years ago ay isang babae na napakasimple at napakatipid din. This past more than 40 years na kami mag-asawa, wala po kaming nabiling mamahaling property sa buong buhay namin. Tulad ng magagarang bahay sa eksklusibing subdivision o di kaya'y mamahaling kotse o painting. At ito ay hindi ho exaggeration. Sa aking tanda po, the past 45 years since I started working, wala pong lumipas na kahit na 1 buwan na hindi po ako nakapag-save ng bahagi ng aking kinita ng buwan na yun. Kaya hindi naman po nakakapagtaka na marami po kaming naipon. Kaya nakakasakit po ng kalooban, totoong nakakainsulto, na matapos kami magtipid at mag-ipon for almost 45 years,
kami po ay tatanungin ngayon at sasabihin sa amin, bakit ka maraming cash? Siguro magnanakaw ka. Mr. Chief Justice. Are you true? The witness, Your Honor, is appearing to be very emotional. He is on the verge of tears. I wonder whether the court will be magnanimous enough to grant us even a 5-minute or 2-minute recess only, Your Honor, in order to enable him to gain his composure, Your Honor. And we will wind up within that period. We assure the court. Session suspended for 2 minutes. At narinig po natin ang bahagi ng kanyang opening statement na inisa-isa niya yung mga dahilan. Din, ano? Immediate reaction lang dito sa pagkakatigil muna ng kanyang opening na naging emotional itong si Chief Justice Corona sa pagbanggit na after 45 years ay pagbibintangan silang ninakaw, no? Yung yaman na yan. Yeah. Gusto niyang i-address yung kaso niya sa buong sambayanan na Arnold. Kaya pati yung pamumuhay nila at paghihirap nila binulgar niya sa buong Filipino nation. Kasi alam po niya na itong impeachment isang political proceeding At alam niya na yung mga senador pwede ma-influence ng public opinion. Kaya uma-appeal siya ngayon sa ang kausap niya, sambayan ng Pilipino upang ang mga maniniwala sa kanya magsasabi sa kanilang senador o sa kanilang congressman. Dito siya bumigay, no? Dito siya napaluhan nung sinabi niya naging matipid raw sila all their lives. No, ang naging tanging expense nila ay padala yung mga anak sa eskwelahan, hindi raw sila nag-e-aircon, mga simpleng pagkain lang kinakain nila, ganon. Parang sinasabi sa kanila, bakit ka maraming cash? That means nagnakaw ka, dun siya naluha. Now, nakikita nyo na ba na effective ba itong appealing to the emotions na ginagawa ni Chief Justice Renato Corona? Well, talagang ganyan naman ang mga trial, Vicky. Meron talagang maumiiyak? Kung minsan, you appeal to reason. Kung minsan naman, you appeal to emotion. Kombinasyon ng appeal ni Chief Justice. Kasi alam niya na political process nga ito at ang buong sambayan ng Pilipino ay nakikinig sa kanya. Pero tingnan natin yung mga imahe, no? Mga body languages ngayon. No? Naging effective ba yung ganyang yung diskarte niya dahil sa panang prosecution parang ayun medyo hindi magandang reaction, nagtatawanan at hindi, palagay ko effective Arnold, sa tao, yung kausap niya kasi tao, yung publiko. Yung mga tao is concerned. Ngayon sa prosecution, ang paningin nila ay yung paningin ng abogado na dapat you appeal only to reason. Pero sa impeachment proceeding, you appeal not only to reason but also to the emotions. Kasi yung prosecution naman, it also appeal to the emotions. At marami beses rin niyang tinignan yung prosecution na galit na sa galit. Mata. No? Sa mata. Oo. Ilang beses sa kanyang talumpati, no? Medyo tinignan niya at talagang nanlilisik yung kanyang mga mata dun sa mga prosecution lawyer. Yes. Anyway, sabi naman ni presiding Senate President, ito this should be considered part of his testimony. Kaya parang binuksan niya ngayon ng buong buhay niya for cross-examination by the prosecution. So ngayon, kaya they can ask may him bentahe about... rin yung prosecution. So lahat ng punto dito na pinag-usapan niya, all the points he touched on dito sa kanyang opening statement, maaaring i-cross-examine siya dito ng mga prosecution lawyer. Oo, kaya nawala yung manifestation ni Justice Cuevas na dapat the cross-examination
will be limited only to the direct examination. Dahil sa Hindi na opening ngayon. statement niya, magagamit na ng prosecution yun sa cross nila. Itong opening statement. Yeah. Ngayon, itong buong kabuhayan ni Chief Justice, nabuksan na para sa cross-examination. Okay, from the very beginning, no, sinabi ni Cuevas, no person may be compelled to testify against himself. Ngayon, tumayo naman si Attorney Ayo Bautista at sinabi niyang meron siyang ginawang punto doon. How important is that in this impeachment trial? Well, sinabi naman ni Justice Cuevas na he was just quoting the Constitution. No, mayroong counter position si Attorney Bautista na mayroon ng desisyon ng Supreme Court na kung mag-testify ang isang accused, mabubuksan lahat ang mga facts tungkol sa krimen na yon. Pero pinagbabasehan nila lang yung rules of evidence. Okay. Yung rules of evidence hindi applicable sa impeachment trial yun. Applicable sa mga criminal and civil cases, pero supplementary lang sa impeachment court. The impeachment court does not have to follow the rules of evidence. Okay. Din sa opening statement niya, sabi niya, twice niya sinabi, malinis ang aking konsensya. Sinabi niya, ako ay hindi nagnakaw sa gobyerno. I will not drag my family into this. Malinis ang aking konsensya, wala siyang ginawang katiwalian o kawalangyaan. Ito ba, sinasagot na niya yung mga akusasyon about the properties at yung mga bank deposits ng pasimple? Palagay ko, sinasagot na niya. Walang totohanan, walang kasinungalingan. So, di ba yun na yun? Sinasagot na niya in a very general way. No? General way, okay. Pero kailangan pa rin masagot yung detalye niyan dahil... Oo, kasi yung mga generalities na yan, parang meaningless Dapat detail by detail, sasagutin niya yon. So, syempre, ang inaabangan naman natin ngayon ay yung panig naman nitong si Pangulong Aquino dahil ilang beses binanggit yung kanyang administrasyon dito sa kanyang talumpati. Sinabi niya, ginamit ng administrasyon ang lahat ng makinarya nito laban sa kanya, no, para ipatanggal siya sa pwesto. Tinanong pa niya, ano ba ang kasalanan ko kay Pangulong Aquino? Sigurado ako na wala akong kasalanan, wala akong ginawang katiwalian, hindi ako nagnakaw sa gobyerno. And sabi niya, I will not drag my family kung may ginawa akong masama. No? Yeah. At saka pinuri niya ang kanyang may bahay at sinabi niya, ibinigay niya yung mga anak niya, yung kanyang mga apo. Siguro, Vicky, he was referring to the fact that yung Department of Justice, yung Anti-Money Laundering Council, yung Ombudsman, yung BIR, ginamit laban sa kanya. Siguro ang nakikita nating focus ng magiging itong line of questioning nitong prosecution, itong peso and dollar accounts, yung mga properties na hindi raw linagay sa SALN at ang role ni Chief Justice sa Basagidote. Nakikita nyo ba na may iba pang pwedeng pag-usapan itong mga prosecutor dito sa impeachment trial? Siguro magkakaproblema sila tungkol sa dollar accounts. Doon sila magtatagal? Oo, kasi meron ng decision ng Supreme Court na hindi dapat buksan yon. Okay. Kaya magkakaproblema sila doon. Ngayon, yung sa mga properties, ayun, cross-examine siya doon sa peso deposits at sa mga real properties niya. Is there a possibility kaya na the Senate will reconsider its decision to respect the TRO issued by the Supreme Court not to open the dollar accounts? Or medyo out of the question? I'm sure na yun ang position ng defense. Pero aywan ko kung susundin ng Senado yung decision ng Supreme Court on that point. Kasi it's still under reconsideration Okay. Kaya pwede pang ma-reverse yun. Kasi at some point sinabi ni Senator Kiko Pangilinan, if Chief Justice Corona refuses on the witness stand to have his dollar accounts opened for the scrutiny of the senator judges, we will be left with no choice but to set aside the previous vote to respect the Supreme Court TRO on these accounts and compel PS Bank to open up these accounts in the trial. So, maaari pa nilang i-defy yung Supreme Court order. Kunwari, kung, let's say, sabihin natin na dinaan sa teknikalidad ni Chief Justice Corona itong mga testimonya tungkol sa dollar accounts. Do you see that option opening up? Mayroong posibilidad.
Vicky, kasi ang position naman ni Senator Pangilinan the impeachment court sits higher than the Supreme Court, and therefore it can defy the decisions. Okay. From that perspective, they can defy. Din, anong nakikita nyo nararamdaman ng mga, like si Attorney Mario Bautista, di ba? Siya yung private prosecutor. Oo. Yung panahon na tumayo siya para pigilin itong si Chief Justice. Kasi kahit pa paano, Chief Justice, no? Tapos ikaw lawyer. May nararamdaman ba yan na medyo mataas kasi yung posisyon nung witness ngayon Oo. Well, pero Attorney Bautista was just performing his function, as a prosecutor. Kaya maski mataas yung witness, siyempre pwede nang pigilin kung merong ground for objection. So dito parang pantay-pantay lang ang... Oo. Hindi lang pantay-pantay, kundi subject. Kung kakalabanin mo yung Chief Justice. Kasi in case ma-acquit yan, siyempre lahat ng kaso mo, good luck. No? Hindi, pero personal. pag dumating yung kaso ni Attorney Bautista sa Supreme Court, the Chief Justice is just one of them. Meron 15 other justices. But then he could influence his colleagues kaya also. hindi natatakot si Attorney Bautista. Dahil nga sa collegiality. And then we understand that Arthur Lim will also be cross-examining and Jose Justiniano or si Mario Bautista lang all ang magsasagawa nitong cross-examination dito kay Chief Justice. Si Attorney Bautista lang. Okay. Din yung binanggit ni Chief Justice na tumingin pa siya sa inyo laban sa akin, bakit invento o black propaganda? So, kino-question na niya itong mga pinasintang ebidensya sa impeachment court. Siyempre, kasi maniniwala siya na walang ebidensya ang prosecution. Kaya kine-question niya. At sa cross-examination, kailangan masagot niya bakit niya nasabing invento lang to o bahagi ng black propaganda. Oo. Pwede niyang sabihin na yung sinasabi ng prosecution noon na mayroong 45 property o mayroon siyang dollar accounts. Pero kung wala, wala pala. Paano po yung AMLAC report, yung 17 page? Oo. Yun ang dapat niyang sagutin. Oo nga. Kasi yung AMLAC report is an official entry in a public document. Yun nga din ang tanong ko kanina, binabagay yung TRO ng Supreme Court about the dollar account. Pero lumantad na sa impeachment court yung nitong account na ito. Oo. So, hindi ba nababaliwala na yung TRO ng Supreme Court? Oo, tama yon. Balay nawawala na yung TRO ng Supreme Court. Kaya siguro gusto niyang sagutin yung mga nakalagay doon sa report ng AMLAC. Okay. Balikan na po natin itong impeachment proceedings. We will allow you, Mr. Chief Justice, to finish your statement. Marami pong salamat. Papasok na po ako doon sa mga bagay at mga issue na alam kong iniintay nitong impeachment court na ito. But just a few preliminary statements before that, but I'll be going into that shortly. Bago po tayo nag-break, bakit kami ay hindi namili ng magagarang property this past 45 years? At bakit nasa cash ang aming mga investments? Mahirap pong intindihin ito kung hindi ko ibabahagi sa inyo at ikikwento sa inyo ang masaklap na nangyari sa pamilya ng aking asawa. During the several sessions ago, several trial dates ago, meron pong mga testigong na tumestify dito at nagsiwalat ng mga bagay-bagay na tungkol halimbawa doon sa Basa Guidote Enterprises. At ito nga pong experience nitong pamilya ng misis ko ang dahilan kung bakit
wala kaming masyadong hilig mag-invest sa property. At ininvest namin instead yung aming resources sa foreign exchange. May isang hearing date po tayo na kung ano-ano na yatang masamang adjective ang naipukol sa aking may bahay. Tungkol doon sa auction ng shares ng Basa Gidote. Hindi po ninyo maiintindihan yan kung hindi ko ibibigay sa inyo ang background nila. Ang dahilan sa hidwaan dyan sa pamilyang yan ay yung 2 hectare Basa compound doon sa Libis. Malapit po sa Eastwood, malapit na property ni billion po, hindi po million. Nung araw po, ang titulo po niyan 2 hectare Basa property na yan, Basa compound sa Libis, ay nasa pangalan ni Jose Basa III. At nung aking mother-in-law, Asuncion Basa Rocco. Hindi po namin malaman at walang makapagsabi kung paano nakapagpa-issue si Pesos conservatively at nakapagpa-issue siya ng titulo at nawala yung pangalan ng aking mother-in-law at nakapagpa-issue siya ng titulo sa pangalan lamang niya. Yan po ang isang napakalaking dahilan diyan sa hidwaan ng pamilyang yan. Kaya malala kung makikita po ninyo bakit may mga kaso mahigit na 30 years na pong pending diyan sa RTC ng Manila. Dahil nga po diyan sa matinding samaan ng loob. Dahil diyan sa Basa compound niyan sa Libis. Nawala na lang po ang kalahating share ng mother-in-law ko. At hindi lang po yan. Ang problema po kasi sa pamilya nila, ay napakayang pamilya, pero yung mga kanilang ari-arian ay nakatali sa property. Alam naman po nating mga abogado, from our experience, pag kayo ay nagpamana ng property, sigurado maraming beses away. Kasi sasabihin ng isa, bakit yan nung pumunta sa kanya, yun ang gusto ko. Bakit ito lang ang binigay sa akin? Ayoko nito. Sasabihin ng isa, kasi naman mas marami ka nang nakuha kung ano-anong dahilan. At madalas pong sa ating experience sa mga abogado, yan ay pinagsisimulan ng mga kaso-kaso. At yun din po ang istorya nitong Basa Gidoting ito. Sino po ba? Sana po ba 5 months na po kaming ininsulto na walang tigil sa isang pahayagan kung bakit ganong kaswapang daw yung aking may bahay, tuso daw, walang hiya, at kung ano sa kanya. Hindi po. Hindi po. Wala pong katotohanan yan. Hindi po si Mr. Jose Basa ang inapi. Siya po ang nang-api mother-in-law at sa pamilya ng aking mother-in-law. Si Mr. Ayaw ko na po sana, 5 buwan na po kaming ayaw na naming sabihin sana kung ano yung mga nagawa niya. Pero ngayon po, mapipilitan po akong isiwalat sa buong bayan
ang katotohanan po at hindi lang po yung side nila ang nadidinig na parang kami ang napakawalang hiya at kami ang napakasalbahin tao. Ang pangalan ng pagkaka-issue ng bagong titulo ng Basa Compound na nawala yung pangalan, yung kalahating share ng aking mother-in-law. So Mr. Basa po, I'm sorry to say this again. I'm sorry and I really apologize to have to say it now. Pero kailangan po sigurong malaman ng bayan. Wala naman po siyang trabaho eh. Buong buhay naman niya spoiled brat po eh, anak mayaman. Tuwing may kailangan po, takbo kay mama, kilola tsaring, hingi ng pera. Pag walang pera yung matanda, sige, benta kaliwat kanan, benta kaliwat kanan. Siyang trabaho. At yung kaisa-isang property na pong natira doon sa matanda, yun na nga po yung Basa Guidote property doon sa Sampaloc na kinuha at binili ng hindi mo na kinuhang property sa mama. Hindi ako umimik. Pati ba naman itong kaisa-isang to, kukunin mo pa at gusto mo na namang ibenta. Nadinig ko po kayo, Mr. Senate President, nung dinidiscuss po yung auction ng shares ng Basa Guidote. Nadinig ko po ang magwalang galang na po. Go ahead, Mr. Chief Justice. I remember what I said. Opo, magwalang galang na po. Mga tanong po ninyo parang bakit para napakatuso at napakawalang hiya ng aking asawa na binid po for 28,000 pesos yung shares ni Mr. Basa na meron namang 34.7 million nando sa ilalim. Ito nga po ang nangyari dito. Dahil nga kinuha na niya ang kalahati ng libis na hindi umimik yung mother-in-law ko. Kakapirangkot lang po ito doon sa nakuha niya rin sa libis na binura yung pangalan ng aking mother-in-law at napa-issue niya ng titulo ng pangalan na lamang niya ang natira. Ngayon po, tinanong po, nadinig ko po nung dinidiscuss itong Basa Guidote ito. Parang nadinig ko sa inyo na gusto ninyong malaman ano ba ang nangyari dito sa mga shares na ito. Bakit ganun ang nangyari? Hindi ko po alam kung ano nangyari sapagkat wala po ako ron at ang misis ko po ay may sariling abogado niya. Kaya ang ginawa ko po ay pinasalaysay ko sa aking anak, yung si Carla po, kung ano ang nangyari. At sabi ko, ilagay mo in writing yung record nangyari at ito'y babasahin ko sa impeachment court dahil I think this is relevant to the discussion of the issue at hand. Kaya ito po, babasahin ko po yung sulat sa akin ng aking anak na dinidetalya kung ano nangyari doon sa auction ng shares. Mommy, and I'm now quoting from the report of my daughter to me. Auction sale complied with the process and requirements of the law. Mommy went to the Quezon City RTC in the morning of September 30, 2003 to get paid for the damages brought by the libel suit against the Basas. Ano po ba itong libel suit? Ito po yung nagpapublish po sa dyaryo si Mr. Basa, Philippine Daily Inquirer, obviously for maximum damage to the reputation of my wife. At linagay kung ano-anong masasama ang linagay doon. Siya ay dinimanda ng libel ng aking may bahay
at nanalo naman sa lahat ng libel cases. So ipagpapatuloy ko po. To get paid for the damages brought on by the libel suit against the Basas. She po of auction, published for 6 weeks. I had been looking for something to invest my savings in, so I entertained the possibility of to make anyone sick. After selling away the properties of my mom's grandmother and not giving my grandmother her share of the proceeds, they still wanted all the remaining properties for themselves, always with the end in view of selling them kasi wala naman siyang trabaho, and not giving my grandmother her share. Their rationale, they are the Basas, and my grandmother, yung mother-in-law ko po, has become a roko and is well provided for by grandfather's income as a respected lawyer and business executive. The risks of buying, ito po importante, the risks of buying shares of Basagidote Enterprises were more than 30 years na po pending sa RTC of Manila. One in the Court of Appeals for a conveyance of title for a property that belongs to Basagidote but got registered fraudulently under the name of Jose Maria Basa III. This case was resolved by the RTC of Manila in 2001. Another case is pending in the RTC of Manila. When these cases are decided with finality, only my wife, referring to my wife, has to observe due process and wait for these cases to be resolved in accordance with the law. These cases started in 1989, more than 30 years na po. And my father, ako po raw, I was still a private citizen and had no influence on the courts. Now that he is in the judicial system, my mother has been very careful, meaning my wife, very careful not to be perceived as using my dad's influence over the magistrate, not attending the hearings. If what my dad's accusers, yung mga accusers ko pa daw po, are saying is true about using his influence, yung influence ko daw po, would these cases, at nanalo po kami lahat, Basas who are prolonging the cases, for instance, after litigating their claim over a title for 16 years, after the judge decided the case in favor of Basagidote. We also have the libel cases, which started in 1996 for 4 cases. One sa media na were convicted in all 4 cases of libel against my wife in various years. In the RTC of Quezon City, they were convicted and sentenced in 2001. They opposed the writ of execution to further delay the payment of the RTC of Manila to the Court of Appeals, thus prolonging further the payment of damages. Now, who is they were arraigned. They were allowed by the courts were going on. He was found guilty. He must pay the damages that he is being ordered to pay by the court. His death did not extinguish his debts. I know about these cases, meaning my daughter. I know about these cases involving the shares of stock, and they could go. Ito po importante. The risk of buying into a very messy corporation like this was so great that I was willing to bid only as high as 50,000 pesos. Yes, there were proceeds
from the sale of corporate property. But the ownership of the shares is being disputed and is still under litigation. Per the BGEI Articles of Incorporation, Jose Basa III owned only 110 shares, and his wife Raymunda owned another 110 shares. Since these shares were valued at 100 pesos per share, the total value, therefore, of their combined shares was only 22,000 pesos. Jose Basa III was claiming that he owned 4,860 shares because he claimed to have bought and paid for the shares of the other stockholders, namely Mario Basa, Sister Concepcion, the late Sister Concepcion Basa, and Sister Flor Basa on TV. After weighing the pros and cons, I remember telling Mommy, yung wife ko po, that I, my daughter, was willing to go as high as 50,000. But if there were others who were willing to bid higher than I, it was better for her to get paid for the damages. But there was nobody else who showed up at the auction. So I paid the 28,000 pesos in cash, and that was it. I cannot stress enough that there was a great risk in acquiring them. So I don't see how anyone can say I didn't pay enough. No one else wanted to sink in their money in such an uncertain corporation with so much infighting among the heirs. I was also told, yung daughter po, was also told that the lower, ito po, importante po ito, sa understanding po ng mga senador at ng ating taong bayan, the lower my bid, the easier it would have been for Jose III and Raymunda Basa to redeem the shares. Jose III and Raymunda could redeem their shares with they would only have to pay me back my bid price of 28,000. Thereafter, they could regain ownership. They did not. Jose III and Raymunda Basa were convicted of libel against Mommy, my wife po, and since they fled to the U.S. to evade arrest, Mommy had no choice but to garnish their shares. They were very unfair to Mommy. Instead of paying for the damages, they fled to escape accountability and serving out their term. It was only fair that Mommy would be paid damages. The Court of Law convicted Jose III and Raymunda Basa, issued multiple warrants of arrest, and ordered them to pay damages. They were guilty of destroying Mommy's reputation. No compensation, in fact, is sufficient to pay for their crime. Yan po ang nangyari. At sana naman po ay wag ninyong tawagan na kung ano-anong masamang adjective yung aking asawa happened dito sa pamilyang to, kung bakit napakalalim po ng hidwaan at alitan nito. At mabalik naman po nakapangtuso, yung po nadidinig ko. Was that Hindi po kayo. hindi po ako. Hindi po kayo. Tinanong ko lang po dun sa sheriff kung umobject si Mrs. Corona price of 28,000 pesos because of the fact that satisfied was 500,000 pesos. And I was wondering as a lawyer, and I'm sure it ought to have been pegged at not less than 500,000, considering the asset at the valuation of the shares that he exposed to bidding
was provided by Mrs. Corona. I just want to put this on the record. What I said is, did Mrs. Corona to object to this conduct of Mrs. Corona? You may proceed, Mr. Chief Justice. Yun nga po, pinaliwanag ko po yung dahilan ng hidwaan nila at alitan ng malapakalalim na hidwaan na ako po mismo ay nahihirapan na rin nun kasi gusto ko nga sanang mag-ayos-ayos na sila pero hindi ko po nakayang pagkasunduin sila. Ngayon po, mabalik po na kaunti lang kung bakit nga po yung pasya namin ng aking may bahay na hindi kami namimili ng mamahalin at magagarang property. Magbuhat nung araw pa po. Kasi nga po nakita namin itong problema sa pamilya nila. Kaya po ang pasya namin ay in-invest na lang namin sa cash, sa foreign exchange po, para hindi po mawala yung halaga. At para madali po ang paghati-hatian kung sakasakaling may mangyayari sa amin. I-divide lang po by 3. Madali, walang problema at walang inggitan kung ano ang makukuha ng sino. May isa pong dahilan before I go into the other more substantial things. May isa pong dahilan pa kung bakit nagpasya na kami na i-invest po sa cash or i-manatili sa cash yung aming mga savings. Ako po ay isang diabetiko. Matagal na po itong sakit kong to, 1986 pa po. Mr. Chief Justice, I would like to caution you. We, at the behest and motion of your lawyers, when we were considering the evidence being presented by the prosecution, we did not authorize the introduction of evidence to establish ill-gotten wealth. And there is no allegation as of today that will support the presentation of evidence regarding ill-gotten wealth. If at all, the reentrant of this issue of ill-gotten wealth was not provided by the prosecution, to be fair to them. It was provided by your own lawyers who presented a witness here to testify on the totality of the income of your family to justify the purchases of certain concrete assets, condominium and land, and so forth and so on. And so I'm saying this, that there's no issue of ill-gotten wealth here. Correct po. Malinaw po yun. Correct. The simple issue is simply inclusion and exclusion of property in your SAL-N. And that is covered by paragraph 2.2 and 2.3 of Article of Impeachment number Roman numeral 2. So, for the introduction of evidence regarding wealth, that it is honestly done or dishonestly acquired, will bring back into the picture paragraph 2.4 of Article 2, Roman numeral 2, of the Articles of Impeachment, which we already granted to be
to be suppressed as far as introduction of evidence is concerned. So, if you are going to revive this with your testimony, hindi po, then it will become open to a cross-examination by the prosecution and maybe by the members of this court. Hindi ko po rini-revive ito. Binabanggit ko lang po ito sapagkat malinaw po na nalason po ang pag-iisip ng publiko sa mga atake sa amin sa labas. I will allow you to proceed, Mr. Chief Justice. Kaya lang po, I am cautioning you because this is, as you know, an adversarial trial that you will be opening yourself to cross-examination in this area. But anyway, it is your responsibility and I will allow you to continue with your statement. Apo. Ayun. Ako po ay magpapatuloy na doon sa ating properties. Ako po ay pinaratangan na may 45 ari-arian daw. At ito ay sa pulsa simula ay sinabi kong malaking kasinungalingan. Alam naman po ni Eulalio Diaz III, administrador ng LRA at pamangkin ni Ombudsman Conchita Carpio Morales at ni Justice Antonio Carpio, na matalik na kaibigan ni Pangulong Aquino na wala naman akong 45 properties eh. Alam naman niya yun eh. At yung listahan na taglay-taglay niya dito sa hearing na ito ay exaggerated, huwad at hindi totoo. Ngunit linabas pa rin niya sa media po. Ang tingin po tuloy ng mga tao dun sa labas. Kung anong, sino ba itong taong ito? May 45 properties. Pati po ako nagulat. Pamilya ko nagulat. 45 properties. Wala pa akong nakikilala pong tao dito sa Pilipinas sa may 45 properties. Ang sinasabi ko po sa bayan ngayon, at ako ay nagbubukas ng kalooban sa inyo at sa ating bayan, wala po akong 45 properties. Lilima lang po ang akin dyan at yan ay pinatunayan na namin at lahat ay nakadeklara po sa aking salin. Wala po akong tinago na ari-arian na hindi ko linagay sa aking salin. Kahit na binabati ko sa akin dito sa impeachment court na ito na bakit ko raw hindi linagay ang acquisition cost. Ang sagot ko po ay nakadeklara naman po yung asset sa aking salin. At yung mga asset na yan ay nakarehistro sa Register of Deeds na kung saan nakarehistro din yung mga public documents covering that asset. It's something that I'm not hiding because it's a public document that can be checked anytime. Ngayon, nadinig ko po rito sa impeachment court na ito, bakit ginamit mo yung fair market value ng tax declaration at hindi mo linagay yung fair market value ng kasalukuyan? Unang-una po, hindi ko naman po alam yung fair market value ng kasalukuyan. Dahil kung ganun po ang ating pagbabatayan, di lahat po ng nanunungkulan sa gobyerno na may ari-arian, every year kailangan pong tumawag ng appraiser para ma-revise yung fair market value ng kanyang ari-arian. Hindi naman siguro yun ang intensyon ng SAL-N law. Ngunit yung nakalagay po at nakasaad doon sa tax declaration ng fair market value ay periodically
ina-adjust po ng assessor in accordance with present realities. Maaring hindi tumugma sa actual selling price na gusto ninyo, pero still, it is being updated periodically by the assessor. Between the assessor's fair market value determination and the actual selling price if you were to sell it at present day prices, mas as far as the SALIN is concerned, mas reliable po ang values na nakalagay sa tax declaration because primarily yun po ay ginamit ko on a very consistent basis. Magbuhat nung araw hanggang ngayon, yun na lang po ang akin linalagay doon. Kung gagamitin naman natin ay acquisition cost. Yung property, halimbawa, binili ko noong 1992 for 3 million pesos. Kung yun ang gagamitin kong value sa aking salin, ngayon 2012, na nangangahalagang 10 million na halimbawa, example lang po, at hindi rin po accurate. Kaya, in good faith po, linagay po yung fair market value na nakalagay sa tax declaration dahil yun ay mas reliable kasi sa price na hindi ko naman alam kung magkano ko maibibenta dahil hindi ko na yung acquisition cost at ito na po yung siguro sinasabi ninyo kanina ay nakapasok naman kaya naman nung aking kinita at kung may kulang man ay may pondong pribado naman pong pinagkunan na wala naman po sa pananaw ko magwalang galang na po. Walang koneksyon po dito sa impeachment trial na ito. May nilabas din po sa media na marami raw kaming ari-arian sa Amerika. Napatunayan. Kasi wala naman po kaming ari-arian sa Amerika. Yung sinabi nilang ari-arian namin sa Amerika, yung listahan po kasing peke ng LRA list ng 45 properties. Nanggaling po sa isang peking manunulat, papangka journalist daw siya. Malinaw na malinaw po na yun ay linabas lamang para makasira ng reputasyon. Ito na po. Siguro ito po ang inyong pinakaiintay na topic. Yung aming cash. Nung pinatawag po namin si Ombudsman Conchita Carpio Morales, hati po yung mga nagmamagandang loob sa amin. Meron pong nagsabi, tila nagkamali yata kayo sa pagpatawag sa kanya. Meron namang nagsasabi na hindi tama na ipatawag ninyo si Ombudsman Conchita Carpio Morales. Ako po, sa kaibuturan ng aking puso, naniniwala po ako na tama ang pagpapatawag namin at pagsubpina kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Sabi ni Ombudsman Carpio Morales, ako raw po ay may 10 million hanggang 12 million US dollars po sa 82 bank accounts. Wala po akong kilalang tao may 82 bank accounts. Ewan ko lang po kay Ombudsman Morales, baka siya meron. Kaya nakatanim sa isip niya yung 82 bank accounts. Ang katotohanan po
ako'y nagulat sa sinabi ni Ombudsman Morales. Lalo-lalo na nung siya ay nag-PowerPoint presentation na kinlaim po niya na ako daw ay may $82 accounts. She misleadingly alleged that such information was based on the report provided her by AMLAC. Ito pong AMLAC report na ginamit ni Ombudsman Morales dito sa impeachment court. Ginamit dito sa impeachment court na ito ay hindi po authenticated. Walang predicate crime, walang investigasyon, walang court order, walang notice sa depositor. Clearly, it came from a polluted source. Ang ginawa ko po ay tumawag po ako ng isang team ng accountants. Napag-aralan yung listahan na winagayway dito ni Ombudsman Morales. At malinaw na malinaw po na kanyang testimony was one of deception, exaggeration, and misrepresentation. Gusto ko po sanang humingi ng pahintulot sa Honorable Impeachment Court kung pwede rin po ako gumamit ng PowerPoint presentation. You're granted, Mr. Chief Justice. Ngayon naman, ito yung kanyang sagot doon nga sa tinatawag ng Lantern of Lies. So din itong opening statement niya, part na ng direct examination? Parte na yun kasi... Hindi na kailangan magtanong pa si Justice Cuevas? Unless meron gusto pang additional questions yung mga abogado niya. Pero kung wala ng additional questions, pwede na siyang mag-cross-examine. So, ito bang gagawin PowerPoint presentation, in a way parang wine-wave na rin po ni CJ Corona yung kanyang bank deposits na dollar? Oo. Kasi siya na mismo ang nagbukas ng issue. Kaya wine-wave na niya yung privilege against self-incrimination. Pero does that mean pwede na nila buksan yung mga accounts ni Chief Justice or hindi pa naman? Sa cross-exam siguro. Pag binabas na yung mga detalye, pwede na siya mag-cross-exam. Hindi na kailangan, Vicky, kasi nanggaling naman sa isang responsible public officer. But since it's a public document, it is presumed ang personal opinion ni Chief Justice kasi binanggit niya na it came from the ombudsman who is related to Justice Antonio Carpio. So on, kaya polluted siguro sa kanya yon. I see. Sinabi nga niya tungkol kay Ombudsman Morales na ito's an act of desperation, exaggeration, misrepresentation. Is it possible that the Ombudsman or hindi na ho siguro? Hindi naman Siguro siguro. have to react in another venue na lang like the media. That will be another venue. Dollar account. Oo. So ang sasagutin na lang niya ng impeachment court, sinasabi ni Senator Juan Ponce Enrile. So, SALN din. Oo. Pero yung point ni pero it is closely connected with paragraph 2.3, yung failure to disclose. Kasi habang pinoprobe ng prosecution yung failure to disclose, merong suggestion that the assets which were not disclosed were ill-gotten wealth. Hindi mo ma-separate yung dalawa. So, tama naman yung ginawa Pero ni parang Chief pinaalalahanan niya si Chief Justice, di ba, na ako'y sinantab impeachment court. Inilalantad niya ngayon ang sarili niya dun sa isyong yun. Linalantad niya kasi you cannot separate 2.3 from 2.4. Kasi kung hindi mo din-disclose, the implication is that ill-gotten wealth yun at tinatago mo.
Kaya parang closely connected yung naman, hindi naman. Kaya nga ina-explain ngayon ni Chief Justice na hindi ill-gotten wealth ang wealth na nasa kanya. So pareho ba din nalilinawan tayo, yung publiko, sa pagpapaliwanag po ni Chief Justice sa mga accusations sa kanya? Palagay ko, oo. Naliliwanagan tayo. Una, tungkol sa property, 45 properties niya. Pangalawa, tungkol sa awayan ng pamilya ng yung Basagidote. Oo. Marami pa palang issue yun. Pumunta na siya sa cash accounts. Ako nagulat ako na magkakamag-anak pala yung LRA administrator at sina Ombudsman Conchita Carpio Morales at Justice Carpio. Siguro. Pamangkin daw po. Baka nag-research din siya. Para ipunto niyan. Din ang inaabangan natin kasi sabi niya, marami ang nagsasabi na nagkamali kami yung depensa sa pag-subpoena dito kay Ombudsman Morales. No? Marami nagsasabi na sugal at nagkamali kami. Pero ipoprove ko sa inyong lahat na hindi kami nagkamali at talagang may dahilan kung bakit natin sinapina si Ombudsman Morales. So yun ang inaabangan natin ngayon sa magiging PowerPoint presentation nitong si Chief Justice Corona. Now earlier on, pinag-usapan niya yung tungkol sa Basagidote at malalim pala yung issue na to. Meron pa pala isang mas malaking property doon nga sa Milibis na hindi naman lumabas sa mga media report. No? So, let's say he gets off the hook as far as the Basagidote issue is concerned. He still has to explain the dollars, no? Yes, he still has to explain and amount by amount entry. He has to do that. At yun ang gagawin natin ngayon, no? Siguro. Yun ang wala na silang ibang tanong. Pwede lang mag-cross-examine yung prosecution. Pero since this is still part of his opening statement, wala pang pwedeng mag-butt in both from the defense and the prosecution, maging yung mga senator judge. Oo. Pero kung wala nang tanong yung abogado niya, cross-examination na. But medyo tumagal yung ating opening statement. 2 hours na ito, no? Hinayaan na eh. Yung opening statement daw po, sabi ni Vicky, medyo tumagal. Pero hinayaan na siya eh. Kasi nakikita na ito na yung parang direct examination. Gusto na niyang ilantad lahat at he wanted to take the offense. Siguro naniniwala siya the best defense is a good offense. Kaya linantad na niya lahat. Pero sa simula pa lang inilay down na ni Presiding Officer Juan Ponce Enrile yung ground rules. Diba sabi niya una yung direct, after this opening statement, magkakaroon ng direct examination by the defense and then cross-examination by the prosecution, redirect by the defense, recross naman ng prosecution. Pero ngayon, nasa part 1 pa lang tayo, nasa opening statement pa lang tayo, wala pa tayo sa direct examination. But is this also... Hindi niya na mahaba pala yung opening statement ni Chief Justice Oo, and a big chunk of that PowerPoint presentation tungkol naman sa dollar accounts, which is really the main issue here in the whole impeachment trial. No? Parang it all boils down to how he can explain these dollar accounts. On the other hand, baka sa cross-examination ng prosecution, lalabas ng lahat ng mga facts doon sa Basagidote family row, mag-i-insist din ng prosecution na ire-rebat yun. Presenta nila yung mga members ng Basagidote family. Pwede pa ba sila mag-testify dyan? Sa impeachment trial? Rebuttal. So they can be introduced. So mahaba pa ito? Pwede sa rebuttal. Para sagutin yung mga naging allegation tungkol naman kay Jose Basa na isa raw ikangay spoiled brat na walang trabaho raw at may siyam na anak na kailangan pag-aralin, pakainin, etc. Also, so kailangan nilang sagutin din yung mga accusation na yun. Yung family mismo ng Basagidote, silang mag-insist na magkaroon din sila ng opportunity to present if the prosecution is willing. Yes, okay. Now, ito naman tungkol sa paggawa ng PowerPoint presentation itong si Chief Justice Corona, no? This is what we're waiting for, how he's going to explain the dollar accounts. Now, he can do two things. He can either be very candid about it or pwede rin siya mag-resort to technicalities. Tungkol sa computation, na yung mga transactional balance, like sinasabi natin, no? How Conchita Carpio Morales arrived at her computation. At sabi niya, he hired his own team of accountants. Sa Commission on Audit, si Heidi Mendoza. I think he has to explain
item by item. At siguro magprepresenta rin siya ng PowerPoint presentation, kagaya yung ginawa ni Ombudsman Morales. Kasi Okay, kung hindi, paano to? Kunyari, doon sa PowerPoint presentation niya din, sinasabi niya na hindi totoo yung binabanggit ni Ombudsman Conchita Carpio Morales. Saan ito patungo? Kasi di ba parang, ito sinasabi ko, ito yung denial. So, saan na ito? pero kung yung denial niya ay parang generalities lang, Arnold, Okay. mahirap paniwalaan yon. Kasi mayroong mga specific amounts na dinetalye ni Ombudsman eh. Yung deposit and withdrawals. Yeah, kaya deposit by deposit, amount by amount, dapat i-explain din niya. Okay. So siguro doon sa naging testimony ni Ombudsman Morales, maraming observation, no? Yung inilabas niya. Number one, multiple accounts were created for a similar purpose and spread branches. 5 bangko ko yung pinag-uusapan ho natin. Bakit niya ginawa ito? Now, the transactions were described as having circuitous fund movements, meaning, di ba, may deposit, tapos lalabas ng account, sometimes same day. So, bakit? Bakit ito nangyari? No? I guess yun ang gusto natin malaman. And then, di ba, many of the deposits were made on the same day. And then also, there were significant movements on significant days, close to the elections, close to the impeachment trial, within that week specifically. So I guess yun ang talagang gusto na malaman ng taong bayan. Bakit kaya? It's gotta be more of a coincidence kasi ilang beses nangyari ito, no? Within the week, let's say the 2004 elections, 2007 elections, the impeachment, which happened December 12, 2011. So maraming transactions na naganap. Dapat i-explain niya yun. Deposit by deposit, withdrawal by withdrawal, yung mga amounts, upang talagang maliwanagan kung bakit ginawa niya yon. At most important, kung bakit hindi umapirito sa SALN ni Chief Justice. Okay, doon sa binabagi niya about the non-declaration sa SALN, kung nagsimula pala ng SALN hindi niya na dinideklara ito. Consistent naman through the years, Dean. Pero ito yung mga dollar accounts, Arnold. Under the law, consider yun as asset. Oo. Under the law, these dollar accounts are supposed to be declared confidential. Confidential? Oo. At hindi idedeklara sa SALN? Position niya. Opo. Oo. Ngayon, iba naman ang position ng prosecution at they should be declared as assets. Yun ang sinasabi nung dating kung wala akong intensyon naman na itago, sa paniwala ko lang hindi siya dapat madeklara. Oo. So action. Kasi nakalagay doon sa Constitution as government that official, all public officers should reveal their assets, liabilities, and net worth. Peso or dollar or any other currency. Yung dollar accounts are kaya dapat may lagay doon sa SALN. Hindi naman pera Di ba hindi naman tulog ang pera sa bangko Kumikita siya Oo. So asset nga. Assets yun. Kahit na-covered siya ng bank secrecy law, itong mga dollar accounts, kailangan pa rin i-declare. Palagay ko kailangan i-declare kasi that is required by the Constitution Kaya maski sinasabi ng anti-money laundering law na confidential or yung foreign currency deposits pala as confidential, the provision of the Constitution is clear. Should prevail over a mere statute passed by Congress. Oo nga, kasi like the defense, ang medyo hardline stance sila as far as the dollar accounts are concerned, di ba? They quoted RA 6426, which says that in no instance shall foreign currency deposits be examined, inquired, or looked into by any person, government official, bureau or office, whether judicial or administrative or private. Now, how do you reconcile this po with the contention of Ombudsman Morales na meron siyang mandate to look into the dollar accounts with or without their authority, no? But over and above this, meron pa silang pirmahan na waiver sa mga SALN which authorizes the Ombudsman basically to look into all sorts of accounts. Kaya so how do you reconcile the two? Which prevails ho between the two? Itong RA 6426 or itong mandate na binigay sa Ombudsman which gives her the right to look into all the accounts? The mandate given to the Ombudsman, Vicky, is in the Constitution
Itong confidentiality ng dollar accounts, nandun lang sa Republic Act, yung foreign currency deposit law eh. Kaya, in case of a conflict between the Constitution and the statute, naturally, the Constitution will have to prevail. Kaya, hindi dapat maitago yung dollar accounts doon sa SALN eh. So, in effect, we really don't need to wait for the TRO issued by the Supreme Court kung ano maging desisyon nila dito. Well, I think that decision is under reconsideration. Okay. So I guess ang tinatanong ho natin dito is, like basically, from what we've seen, 2 o'clock nagsimula yung opening statement ni Chief Justice Corona. Medyo pasado 4:00 na ho ngayon, we're still in this same stage, no, yung opening statement. What do you make of it? Yeah, I think the testimony of the Chief Justice will last for at least 1 week. 1 week You pa. think so? Mga 20 million pesos, is that right? Which is very far from the asset that he stated in his SALN, no? Ang pinakamataas na cash asset ata na linagay niya dyan is 3.5 million pesos. Kasi it could be 82 accounts, it could be even just 1 account. Ang mahalaga is not even kung magkano yung nandun, pero kung yung amount na nandun, naideklara ba, nailista ba dun sa kanyang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth, o SALN? Or that they may again raise the issue as to whether dollar deposits should be included in the SALN or not. Kasi yun ang position included in the SALN. Yes, because yun na nga, dati diba, sino bang nag-bring up noon? One of his counsels said na dahil it's part of the bank secrecy law, hindi... At nagsisimula na po ulit din. Vicky, balikan natin itong impeachment proceedings. Anong pangalan niya? Santana. May we request, Your Honor, that Attorney Santana, who have prepared this project power presentation, be allowed to assist. Will you repeat your request? May we request, Your Honor, that Attorney Santana, who principally prepared this PowerPoint representation, Your Honor. What is the nature of the assistance that will be? Then place the one assisting the Chief Justice under oath, because he's going to be, in effect, participating in the... We agree, Your Honor. All right. We will comply very, very religiously. Santana, will you come over? Do you swear under oath? The gentleman from Iloilo. Mr. President, I think the lawyer will only operate the machine, if I got it correctly, and will not testify. So maybe we do not need to have him placed under oath because he will not testify. He will just operate the machine. You will not assist in explaining the operation of the laptop computer. All right. Then I will not testify You on do not have to take the oath. Thank you, Your Honor. Thank you, Your Honor. Okay. So ordered. Proceed. Thank you. With the permission of the Honorable Court. Proceed, Mr. Chief Justice. Gaya po ng nasabi ko kanina, bago tayo nag-break, narito ko para pabulaanan ang sinabi ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na ako raw ay may 10 to 12 million US dollars sa 82 bank accounts. Wala pong katotohanan yung sinasabi ni Ombudsman Morales. Nung siya ay mag-testify po dito, nag-assemble po ako ng team of accountants to analyze her presentation at gagamitin ko po
ang sariling diagram ni Ombudsman Morales para i-expose ang napakatinding pagsisinungaling niya para sirain ang aking reputasyon. Ito po ang report ng aking mga accountants, yung kanilang analysis ng explanation ni Ombudsman Morales. The prosecution, since the Honorable Chief Justice is actually testifying now under oath and he has been doing this, if there is any objectionable portion of the testimony of the Chief Justice, you may raise your objection and the court will consider the objection because Your Honor, please. In consonance with the pronouncement made by the Honorable Presiding Justice Renato, may we now move that all the statement of the witness, Your Honor, in his opening, that is under oath. yes, actually, with the objection of the opposition being raised, that the statements of the Chief Justice, his opening statements, is a part of his testimony. The prosecution, because there were hearsay portions of the narration of the Chief Justice. If Your Honor will recall, I earlier tried to raise objections to the manner by which the... He's actually evidence in chief. Yes, but we'd like to raise our objections, Your Honor, please. You will raise Continuing objection to the testimony of the Chief Justice. And if I may discuss... Go ahead. Yes. First of all, as the Chair has noted, the testimony of the constitutes irrelevant testimony, and he is incompetent to testify on some of the subject matter. I would like to stress here, Your Honor, please, is that to this complaint, and who are not here to defend themselves. And I think that's a gross violation of their rights. Yeah, but anyway. I would just like to put that on record because it might be said that we just sat down and did nothing. I would also like to put on record, in the strongest, most vehement terms, the charges of the chief that the prosecutors have resorted to trickery, shenanigans, or presenting evidence that's fake, under the guidance and the stewardship of our very competent, firm, and wise presiding judge, with the support of the other senator judges. How can we possibly do that? In fact, when we filed our formal offer was admitted in evidence by the senator judges. Excuse me, I am not yet done. It is not fair. Let the prosecution finish. Mr. Chief, we are lawyers here. We are under oath to push our cases as hard as we can, as your defense counsel have admirably done. But to just cast aspersions on my team without any basis is unfair. And I object to it. Are you true? Anyway, yes, are you true? Maybe. All right, we take note of your objection. Thank but anyway, we are focused, this court will focus on the testimony of the Chief Justice. As I was saying earlier, that is a malicious lie. And I will be using the Ombudsman's own diagram, which you to expose the malicious lie she unleashed, which was intended for no other reason but to destroy my reputation. A careful analysis of the AMLAC report would show that many of these
would be created or consolidated to make a placement to earn higher interest. These funds would then be transferred from one account to another in order to earn more interest. I repeat, ladies and gentlemen of this honorable tribunal, uulit ko po, taong bayan, wala po ang 82 bank accounts, dollar accounts. I do not have 82 dollar accounts as charged by the Ombudsman. The alleged AMLAC report itself, contrary to the Ombudsman's misleading representations, will show that there are only 4 dollar accounts by December of 2012. 4, not 82. 4. For example, in BPI Acropolis branch, which only had 7 and not 8 bank accounts. All these bank accounts in BPI Acropolis were closed as accounts in BPI Acropolis. For BPI Tandang Sora branch, the Ombudsman said that I allegedly had 18 accounts in said branch. But the alleged AMLAC report will also show that all these accounts were closed during the period 2004 to 2007 and transferred to BPI San Francisco del Monte and PS Bank, Cainta. Makikita po ninyo doon sa screen, paliit ng paliit yung pie na sinabi ni Ombudsman Morales na meron daw ako. The same goes for the 34 accounts in BPI San Francisco del Monte. The accounts in this branch were closed 7 to December 2011. Yun po, makikita ninyo, kakaperinggot na lang po natitira. The last was the main account, account number 3244108104. BPI MIC. The BPI Investment Management Incorporated account was sourced from the BPI San Francisco del Monte main account number 3244108104. This was closed on December 19, 2011, and the funds thereof or therein transferred to main account number 3244108104. For these placements include the Citibank and 2 Deutsche Bank accounts. The main account for Allied Bank is account number 158-200-2676. The alleged AMLAC records show that most of the Allied Bank accounts, including those accounts representing the placements made by Allied Bank in Citibank and Deutsche Bank, and the funds thereof transferred to the main account, and this main account was closed in December of 2011. For PS Bank, all the bank accounts in PS Bank Cainta were closed between August and October of 2008, and the funds in these accounts were transferred to PS Bank Katipunan. In PS Bank Katipunan, the alleged AMLAC report shows only the last 2 PSB Katipunan accounts where account numbers 01410-24292 and 01310-02826. Yan po, payat na po natitira. Hence,
Contrary to the Ombudsman's testimony, the alleged AMLAC report shows that there were only $4 accounts as of December of 2011, namely BPI San Francisco del Monte account number 3244-108-104, Allied Bank account number 158-200-2676, PS Bank account numbers 01410-24292 and 01310-02826. Pay ni Ombudsman Morales. Meron po akong tanong kay Ombudsman Carpio Morales. Ginang Ombudsman, kayo po ba ay pinapatulog pa ng konsyensya ninyo kung meron po kayo nun? Alam mo namang wala akong 10 to 12 million US dollar deposits at wala akong 82 bank accounts. Bakit mo naman pinapangandakan sa publiko ang kasinungalingang ito? Your Honor, please, may I move to strike out those statements? They have no place in a trial. Nung ikaw ay tumistigo... Wait. Your Honor, please, Your Honor. Because that is a conclusion on the part of counsel. What is the objection? The objection, Your Honor, these are personal aspersions of the character of people who are not here to defend themselves. Yes, but why don't you just testify on the facts? Anyway, and lead any conclusions as to the motives of the person to the judge. Your Honor, please, Anyway, the Chief Justice is the highest magistrate of the land, and he knows the law, he knows the rules of evidence, and I will give him the leeway to answer the question or to state his position. You can exhaust all your skills to cross-examine him after he finishes his narration. I think it's about to end anyway. I will do. All right. No necessity. Ombudsman Morales, nung ikaw ay tumistigo, tinanong ka kung magkano ang balanse ng mga accounts ko. Ang sabi mo, hindi mo alam. Alam kong alam mo. Ayaw mo lang sabihin sapagkat mapapabulaanan ang sinabi mong meron akong 10 to 12 million US dollars. Base na rin sa mga dokumento na sinabi ni Ombudsman Carpio Morales na galing daw sa AMLAC, ang suma total ng aking deposits ay malayong malayo sa sinasabi niyang 10 to 12 million US dollars na nasa 4 na accounts lamang, hindi 82. Ang exchange rate po, nung nag-umpisa kaming mag-ipon nitong mga foreign exchange na ito, at dollar namin 2 to 1 pa lang po ang exchange rate. When was that, Mr. Chief Justice? Mga late 60s po. Dahil ako po ay nagsimula magtrabaho 1968. Ngayon po ay halos 45 to 1 na ang exchange rate. Kung natatandaan po ninyo. Are you sure that late 60s or early 60s? Late 60s. That is 19... Nung matapos ang 1969 presidential elections, hanggang nung December or November of 1969, na naganap yung 1969 presidential elections,
ang exchange rate po ay 2 to 1. At nag-devalue tayo sa floating rate noong January of 1970 from 2 to 1 naging 6 to 1. Maayos at maalwan naman po ang kita ko noong mga panahong yun, naging abogado na. Lahat po ng savings namin ng pinilitan sa US dollar. Ang tanong naman po ay bakit naman sa US dollar? Sapagkat wala po kayong lugi sa US dollar. Dahil ito ay stable kung ikukumpara ninyo sa Philippine pesos. Ikaw ay liquid at ito ay madaling palitan kung kailangan at mabilis umakyat ang halaga. At hindi naman po kami nagkamali sa pagkaka-invest namin po sa foreign currency sapagkat ang exchange halos at dahil halos hindi namin nagagalaw ang interest dahil meron naman po akong kita sa aking trabaho at sa practice. Lumago po ng lumago ang halaga ng mga investment namin sa foreign exchange. Isa pa po, mahaba po ang history nitong mga pondong ito. Nagumpisa po ito na matagal na, dekada na po ang binibilang nung ako ay may ma-account pa po sa Far East Bank at isa o dalawa pang bangko. Inuulit ko po sa inyo, mga ginoong hukom, wala po akong 10 to 12 million US dollars katulad ng sinabi ni Ombudsman Carpio Morales. Wala din po akong 82 bank accounts. Ang lahat ng nasa amin ay nanggaling sa mabuting paraan, sa sariling sikap, at wala po akong ninakaw sa gobyerno kahit na isang ising. Wala po akong ninakaw sa gobyerno kahit na isang pera ng mga pondong ito. At Public Act 6426 na naggagarantiya ng confidentiality ng dollar deposits. Ang pagkakaintindi po at sa pagbasa ng batas ay hindi kailangan ideklara ang US dollar deposits sa SALN dahil sa confidentiality provision ng batas. This is an absolute rule. Mismong si dating Director Estrella Martinez ang nagsabi na sa loob ng 32 taon niya sa pagsusuri ng mga SALN nung siya ay naninilbihan pa sa Bureau of Internal Revenue, wala pa siyang nakitang nagdeklara ng dollar deposits sa SALN. Ako po ba tatago? Sinasabi ko po sa inyo at tumitingin ako ng direct sa mga mata ninyo. Wala po akong tinago. Sapagkat kung ako'y may tinago, hindi ko po ilalagay sa pangalan ko ang kwarta kong ito. Kung ako, dekada na po ang binibilang buhat nung kami nag-invest sa foreign exchange.
Ako naman po ba ay may peso deposits? Mr. Chief Justice, I just want to clarify. No? I hope you don't mind. Opo. Your dollar deposits were only earning interests, or are you engaged in buying and selling foreign currency? Compounded po. Compounded annually. Interest po. Interest lang? Opo. Okay. May mga peso deposits ba na nasa pangalan ko? Opo. Pero taliwas sa mga sinabi ni Ombudsman Carpio Morales na may 31 peso deposit accounts daw ako, ito po ay hindi po totoo. Sapagkat tatatlo lang po ang aking peso deposits accounts. Nakakapagtaka nga po, LRA list, 45 properties daw, yung pala'y lilima lang. Dollar accounts, invento. At bakit ko naman hindi idineklara ang pesos ko na ito sa salin ko? Sapagkat ito ay commingled funds na hindi naman namin pag-aari. Sino po ang nagmamay-ari nitong mga pondong ito? Ito po ay binubuo ng expropriation proceeds ng pagbenta ng Basagidote property sa City of Manila noong 2001. At sa nakaraang 11 years po, ito naman po ay kumita ng interest. Nandyan din po yan. Noong mga taong mga 1990, nung ang aking ina po ay na-diagnose na may colon cancer, inihabilin po niya kung ano may yung natitirang pera niya sa bangko sa akin. Lahat, at kung sorry to say it, yung funeral expenses ko. Nandyan din po ang utos ng aking ina na kung may matitira pagkatapos mabayaran ang kanyang mga doktor, hospital bills, at funeral expenses, ang natitira pong pera ay pangangasiwaan ko para kung sino man po sa pamilya ang mga ilangan for any emergency. At ito na nga po ay nagkatotoo sapagkat yung aking nakakatandang kapatid, si Toti po, aking kuya Toti, si Arturo po ay malubhang nagkasakit sa puso at nangailangan na malagyan ng stent, 5 stent. Matagal na po siyang hindi nakakapagtrabaho dahil siya'y masakitin. Maliban sa kanyang sakit sa puso, siya rin po ay may scoliosis of the spine. Is in constant pain and almost perpetually confined to bed. Dito ko po kinukuha. Dahil hindi na po siya nakakapagtrabaho. Dito po kinukuha. Ang binibigay ko sa kanya tuwing buwan,
mga gamot niya, at nung siya'y na-confine sa medical city para mangailangan ng stent na halos 1 milyon po na gastos namin, dito po kinuha. Nandyan din po ang interest na kinita nitong account na yung mga account na ito sa BPI. Pero po nung aking 2 anak, si Carla at si Francis, na kinomingle po dyan para makakuha kami na magsama-sama, makakuha ng mas malaking interest. Yung peso savings po nung anak kong si Charina na iniipon namin para pagpagawa niya ng bahay doon sa McKinley Hill. Nakalagay po sa dito, natalakay po dito sa impeachment court na ito, yung ari-arian nung aking anak na si Charina sa McKinley Hill. Na ang bintang sa akin ay na tinatago ko sa pangalan ng aking anak na si Charina. Na hindi naman po totoo sapagkat siya po ay isang physical therapist na malaking kinikita sa Amerika. Matagal na po siya, almost 10 years na po siya doon. Napakasipag na bata. 2 pong trabaho kanyang hinahawakan. Parehong mataas ang kanyang pwesto sa 2 ospital. Na nagtatrabaho din yung kanyang asawa. Kung hindi pa natuloy, kung wala po itong impeachment trial na ito, siguro po ay abala kami ng aking may bahay sa pangangalaga at pangangasiwa ng pagpapatayo niya. Nung bahay na yan sa McKinley Hill. Dahil bago pa man din siya umalis, almost 10 years ago sa Pilipinas at pumatungo sa Amerika, siya po ay may mga naiwan tong mga savings din dito. Nandin dyan po rin yan, yung savings ni Charina. Sa pesos na yan. I have come here to disclose the information regarding these accounts, especially the dollar accounts. I must declare, however, that as I said, there are good and valid reasons why I have no obligation or duty to execute the waiver which some people have been asking me to execute because I am guided by the letter of Republic Act 6426, which, as you know, affords all depositors of foreign currency full and absolute confidentiality. As the records will show, I have never declared these accounts in my SALN, consistent with the belief that there is no legal duty to do so. The situation po is not my doing. It has been in place for a very long time. It is a common view that Republic Act 6713 does not amend the secrecy of foreign currency deposits. In fact, there is no jurisprudence or ruling on the matter. On the contrary, Supreme Court decisions confirm that the secrecy afforded by Republic Act 6426 is absolute. Certainly, I should not and cannot be penalized for abiding and relying on the letter of the law. The inaccuracies in my SALN do not constitute an impeachable offense. Not every omission, not every inaccuracy is an impeachable offense. In this case, the prosecution itself, in fact, admitted in open court right here that an omission or inaccurate declaration in the SALN
while it may constitute perjury, is not a high crime. Ito po ay record ng Senate sitting as an impeachment court on Thursday, February 2, pages 18-19. Nothing in what I have done or omitted to do amounts to an impeachable offense. My accusers talk about my moral fitness to remain as Chief Justice. What moral fitness, I ask? This has never been alleged in the complaint. Much less has there been evidence presented to prove it. Moreover, this only sprang up in the discussion because of the propaganda and surveys manipulated and timely released to create a popular perception that I am no longer morally fit to remain in public office. And who claims unfitness on my part, but the very same accusers who have done everything to destroy me and my family from the very beginning. At this point, I would like to thank, be that as it may, I have here with me be that as it may, I have here with me a waiver which I will sign right now. Ito po, pirmado ko na po. Ano po ba yung waiver na yan? Babasahin ko po. Babasahin ko po. I, Renato C. Corona, hereby waive my right of confidentiality and secrecy of bank deposits under Republic Act number 1405 as amended, and authorize all banking institutions to disclose to the public any and all bank documents pertaining to all peso foreign currency accounts under my name. I hereby authorize the Bureau of Internal Revenue, the Anti-Money Laundering Council, the Securities and Exchange Commission, and the Land Registration Authority to disclose to the public any and all information that may show my assets, liabilities, net worth, business interests, and financial connections, to include those of my spouse. I am likewise authorizing the Clerk of Court of the Supreme Court and Bank, with permission from the Supreme Court and Bank, to immediately release to the public my SALN for the years 2002 to 2011. Wherefore, with God and the Filipino people as my witnesses, I affix my signature this 22nd day of May 2012 at Pasay City, Philippines. Signed, Chief Justice, Supreme Court of the Philippines. Mr. Chief Justice, that is limited to Republic Act 1405? Nakalagay po, foreign currency deposits. The foreign currency deposit refers to Republic Act 6426. 26. Apo. So you are also waiving that? Yes, I will write it here in my handwriting. Yes. It's just a typographical error because the original had it. Yes. And nakalagay naman po dito, under Republic Act 6426 and Republic Act 1405.
as amended. That's why I wanted to clarify. Apo, In nakalagay order po, to nakalagay make po. it clear. Are you through, Mr. Sachs? Madali na lang po. Madali na lang po. Yeah. It authorizes any to release information about dollar accounts in my name and peso accounts in my name, specifically the number of the accounts, the opening and closing balance. As I speak, my counsels are distributing blank copies of the waiver that I have signed. I'm humbly asking all 188 complainants from the House of Representatives, led by the congressmen in the prosecution panel and Senator Franklin Drilon, to join me in a moment of truth as a gesture of transparency and reconciliation with the Filipino people and to one another. I am asking them to sign these blank forms and to join me sapagkat hiling po ito ng bayan. Let us face the people together. The nation is at a standstill. Our people are watching all of us. Our people have been drawn into this intriguing web of dissension and divisiveness. This proceeding has divided the nation. We owe it to the people. Let us together show them that we are first and foremost their public servants, and we surrender to their call for transparency and accountability. Let us rise to the occasion and prove to them that we deserve their trust, that we are willing to answer to them whatever the consequences. I beg you, gentlemen, ladies and gentlemen of the prosecution, not to engage me in arguments about who is on trial here. We, you and me, are all on trial here. Let us stop all the posturing and show the Filipino nation what we are made of. This is not trick or manipulation. This is an invitation, a challenge for public accountability, made only with the hope that we can all together give our nation one shining moment in public service. You may choose to turn down this invitation, this challenge, for whatever reason, whatever. But if you decline, then you will affirm to me and all who are watching that there is in fact no legal obligation or duty to disclose foreign currency holdings and deposits. If any of you should choose to decline, I regret that there is no point in my waiver, because it will only allow the completion of the persecution I have suffered. I am no thief, I am no criminal, I have done no wrong. But honorable senators, I am also no fool. I pray that this gentleman will accept my invitation. Otherwise, I stand by my actions as being completely founded on the law itself. Isusumiti ko po ang aking waiver sa kinauukulan kapag kompleto na ang pirmadong 189 waivers. Kung hindi sila papayag sa hamong ito, bibigyan ko po ng direktiba ang aking defense panel na i-rest na po ang aking depensa. Total,
wala naman silang napatunayang paratang laban sa akin. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng buong may kapal. And now, the Chief Justice of the Republic of the Philippines wishes to be excused. If Your Honor, please. The Chief Justice, as respondent in this case, had been on the witness stand and testified for more than 3 hours. Wait a minute. He's not been discharged. No, I'm not discharging him. I'm making a manifestation. Huh? Sabihin natin, we're intent of cause. Order. We have not discharged the Chief Justice with due respect to him. Hindi naintindihan. Akala discharge na siya. Hindi tawagin mo. Counsel for the defense, will you kindly Yes, Your Honor. advise your client to return to the witness stand? I respect him as a Chief Justice, but this court must be respected. Quiet. May I request for... There was misunderstanding, Your Honor. May I request even for 1 minute, Your Honor? We'll have him called back, Your Honor. All right. I am very sure it is not out of disrespect to the court. Session suspended for 1 minute. Please let the Chief Justice come back. Sergeant at Arms, sara ninyo yung... No testimony. Strike. Okay lang yan, okay lang. And then you say it's better for him to just Pero wag mo siguro tayo masyadong magsalita. Wala tayo masyadong. Pero ano lang tayo? Okay, Wow, isang palaisipan sa atin kung bakit umalis si Chief Justice may Corona. communication dito. Ano ba yung ginawa ni Chief Justice? Hindi pa siya na-discharge, so ano yun? Nag-walk walk out? Nag-walk out. Kasi hindi, dahil sina-challenge siya doon sa waiver, di ba? Oo. Ngayon, sabi please, ayan. I apologize to Justice this seeming disrespect to this honorable court. There is no intention whatsoever. There is a misapprehension, Your Honor. In fact, he is taking his medicine and attending to personal necessity. Session resumed. Ladies and gentlemen, who have been patient, I warned you, if you are going to continue to be disorderly, I will ask the Sergeant at Arms to escort all of you out of this session hall. So I hope you understand the decorum required by this court. You may do it in some other place, but not in this court. At ngayon naman po, mga kapuso, balikan natin si Joseph Morong sa Senado. Joseph? Nandito tayo sa may likod noong Senate Executive Lounge. No? Gusto na sanang umalis nitong si Chief Justice Renato Corona pagkatapos ng kanyang opening statement. Pero hinaharang na siya ngayon ng Sergeant at Arms at pinapakiusapan na hindi siya pwedeng umalis. Kasama nandito ngayon itong si Attorney Jude Roy. Kausap si Sergeant at Arms Valahadya. At ngayon, nag-decide na sila that they will just go to... Sandali. Parang ayaw sumunod ni CJ. Attorney Roy? Everybody, come on, get going. I want to converse with my client. Please clear the area. Otherwise, Mr. Counsel, is the Chief Justice Yes, I heard you.
Hello. Okay. So ngayon, nagkakaroon pa rin ng stalemate, no? Hindi alam kung susunod itong si Chief Justice Corona dun sa utos ng Sergeant at Arms na huwag muna siyang umalis kasi hindi pa siya na-discharge as a witness. Pero gusto na nitong umalis. Kasi ang sinasabi nitong si Mrs. Cristina Corona, nung sinabayan natin sila, tinatanong kung saan siya pupunta, ang sabi ni Mrs. Corona is that she is tired. So ngayon, nahintangan na tayo nung mga, I think this is the Supreme Court. Okay, ito yung mga guard ng Supreme Court na kasama ng punong maestrado nang pumunta siya dito at hindi tayo pinapayagang makalapit na dito kay Chief Justice. Ngayon, kausap ni Chief Justice nung kanyang asawa, ni Supreme Court spokesperson Maidas Marquez at saka ni Attorney Jude Roy, itong secretariat, itong si Attorney Valentino Cruz ng Senado at saka Sergeant at Arms Palahadja. They're trying to discuss kasi ayaw paalisin ng Senate. Hindi pa pwede siyang umalis, but Chief Justice Corona wants to leave. So hindi pa natin alam kung ano yung magiging desisyon na naka-standby tayo sa mga oras na ito, Vicky. Vicky? Hello? Yan. Hello? Hello? Joseph. Yes, Arnold. Go ahead, Vicky. Yes, Joseph, kanina sinabi na nga ni Attorney Cuevas, no, na umiinom lang raw ng gamot yung kayang kliyente. Hindi. Was that true? No. Ang gusto nilang umalis. Sabi ni Mrs. Corona is that the Chief Justice is tired. Okay, sa ngayon ay although nakikita pa rin natin, no, ay ina-usher out tayo, pero we can see pa rin itong si Chief Justice Corona at saka yung kanyang asawa at mga abogado, Vicky. Describe to us what you're seeing right now. Where are they sa punto nito? Okay, nandito alam niyo yung session hall. Sa likod niyan, meron tinatawag na Senate Executive Lounge at merong hallway dyan going to the exit. Diyan siya pumasok kanina, Vicky. Nung pumunta siya dito sa Senado, no? Ngayon, andun sila sa bukana noong pintuan palabas. Doon dito sa second floor ng Senado. At nakikipag-usap ko sa ngayon. Itong sila Chief Justice, paunahin na yung kanyang abogado na si Attorney Jude Roy. At kausap nila yung mga taga-Senate. Itong si Balahadja. Yes, that's right. Kasi Sergeant at Arms. Umalis Kasi ang narinig namin, Joseph, kanina, no, inutos ni Senate President Juan Ponce Enrile na ikandado, ilock lahat ng mga entrances. Is that what's happening right now? Ano, ma'am, sadali? Yes, Joseph. Sino yan, Joseph? Alright. Okay, si Ma'am Jess ay kakakausap lamang, Ma'am Jessica Soho ay kakakausap lamang dito kay Attorney Tranquil Salvador at pinuntahan din ni Attorney Salvador itong si Chief Justice, and sabi ni Attorney Salvador is that he, meaning ni Salvador, will ask him, si Chief Justice, to come back. Okay, sa rules... si Chief Justice. Pero ngayon, nandun pa sila. Sa stalemate, yes, Arnold. Sa rules ng impeachment court, pag hindi discharge ang witness, pwedeng arestuhin. Sir, sandali Can the Senate arrest the Chief Justice? Okay, dun sa rules, walang, nung nabasa natin yun, walang ganun. Ayan na si Atty. Tranquil Salvador, Joseph. Nakikita mo ba yung monitor, Joseph? Wala, nasa hallway ako, Vicky. Okay, nakikita namin si Atty. Tranquil Salvador tumatakbo, papasok ng Senate Session Hall. Yan, kagagaling lang niya dito sa pinanggagalingan ko sa Session Hall. So ano kayang naging pag-uusap? May napag-agrihan na ba sila dyan? Wala siyang sinabi sa atin nung lumakad siya, pero ang sabi niya kasi initially, kakausapin niya si CJ na bumalik pero mukhang ayaw So, nandun pa rin siya, nakikita mo rin, he's still in the same place, Joseph? Yes, he's still in the same place. Chief Justice is with his family. Itong sila Francis at saka sila Mrs. Corona. Mukhang ayaw talagang bumalik sa loob. Kasi kung babalik sa kanina pa to, sila hinarangan na nga nitong sina Secretariat, Attorney Valentina Cruz, yung dadaanan. Kasi munti ka na, nagmamadali itong dalawang mag-asawa papalabas after nung opening statement niya. They're on the phone, most of them, no? Nandito rin sila SC spokesperson, Attorney Maidas Marquez, no? We'll wait for the decision. Kasi ang unang ino-offer ng Senado is that kung gusto niya magpahinga, ay pwede sa clinic. Pero mukhang ayaw sa clinic O yun, umalis na naman si Attorney Tranquil Salvador. Ito na naman yung mga
defense baka pabalik na panel. dito yan. Pabalik na siguro dito yan kasi andito pa rin kami, no? Sandali, nakaupo na ngayon itong si Chief Justice Corona. Kasi kanina parang nahihilo-hilo na rin siya kanina, no? Sinabi ng kanyang asawa na napagod. Sige, sandali lang. Sige. Attorney Salvador. Sir, pabalik na. Sir, pabalik. Okay, di ko man bibig, no? Defense counsels, no? Itong si Attorney Salvador at saka si Attorney Moniz Guerra. They will try to talk to the CJ. Samantala, well, understandably so, ay tinutulak na tayo para makalayo dito sa hinahawi na yung media. Kinakausap. Pinapaglito na kami. Pinapaglito na. Pero kita pa namin, huwag kayo mag-alala. Kiusap kami, okay? Attorney, Ayan, papunta na dyan si Justice Cuevas. Hindi ko pa alam eh. Pagpuntahan ko muna. Okay. Joseph? Joseph, ano? Yan, halos lahat na, no? Nung, sandali. Pati si Attorney Cuevas papunta na dyan, Joseph. Yun. Ayan. Patuloy pa rin nasa holding area si CJ Corona. At sa pinakauling balita ay Salvador, wala pa silang sir. hindi po ito lumalabas sa holding area. Hindi pa namin alam. Teka muna. Joseph? Okay. Joseph? Sublingual medicine. Pihan nyo na muna. Okay. Teka muna. Okay, nang narinig nyo ay si Attorney Moniz Guerra, no? Ang sinasabi is nahihilo. Okay. Babalik daw. Okay. Babalik. Okay, ano po si Atty. Tranquil Salvador, Justice Cuevas. Okay, ganito. Baka magbigay ng manifestation. Okay. Dalawa. Yung una ay nag-take ng medicine for diabetes itong si Chief Justice Corona. Namumutla daw, kaya binigyan ng gamot. Ayon yan sa attorney niya na si Attorney Moniz Guerra. And then, ang sabi initially is that nitong si Attorney Eduardo de los Angeles, one of the defense lawyers, ay babalik naman daw itong si Chief Justice. Baka nagpapahinga lang. Yun din yung pero we will find out kasi pwede naman sila magstay doon sa clinic eh. Ano ba ang kailangan magpaalam sa korte? Oo hindi pa siya discharge, diba? Remember, natapos na siya doon sa presentation and then kailangan may announcement Pwede mo humingi ng suspension. And besides, pag madi-discharge lang siya, kung halimbawa matapos yung session natin today, tapos sasabihin lang pagpapatuloy yung testimonya niya bukas, diba? Yes. Usually naman very liberal ang court tungkol dyan di ba, Joseph? Oo, yung mga prosecution panel, nung nakita tumayaw, itong si Chief Justice Corona, sabi, sandali lang, iko-cross pa namin. Attorney Bautista, your reaction to okay, si Attorney Bautista, yung nakita nyo kanina, that's the private prosecutor. Ayaw mag-react. Pumunta lang siya ng kantin. So, naghihintay pa rin tayo ngayon. Okay, Joseph, nakikita mo pa ba si Chief Justice dyan? Ano ang kanyang demeanor? Medyo malayo kami but I could see him na nakaupo. Tahimik lang siya the whole time kanina when he was, nung palakad siya, no, palabas. Nung palakad siya palabas, ay medyo tahimik. Medyo sinisis yung medyo nagsalita sa atin na nung tinanong natin kung saan sila pupunta. Okay, Joseph, bibitawan muna namin. Punta lang kami kay Sherry Ann Torres. Nasaan ka? Yes. Andito ako sa sa kabaan ng nitong lagi nga dito sa may Anong atmosphere dyan? Kasalubong ko kanina, kasalubong ko kanina itong si retired Justice Serafin Cuevas. At sabi nga niya, medyo napataas ang boses niya kanina dahil tinatanong natin kung ano nangyayari. Sabi niya, hindi rin daw niya alam kung ano nangyayari. Tapos sabi niya, pinipilit daw niyang kausapin, hindi daw niya alam kung ano yung gagawin niya. Tinatanong ko siya, ang sabi ko kanina, Justice, hindi mo ba alam kung na ito talaga yung mangyayari na after mag-deliver ng kanyang prepared statement, biglang aalis si TJ. Ang sabi niya, hindi ko alam. Yun ang sinasabi niya sa akin. At tapos, dumiretso siya, sinalubong siya ni Attorney Tranquil Salvador at pinipilit siya, itong si Justice Cuevas, na umakyat sa 6th floor dahil mag-uusap daw muna sila doon. Okay, so itong nangyari kay Chief Justice Corona, yung desisyon niyang yan, nagulat ba itong defense panel? Oo, Igan, kung titignan mo kasi mismo yung body language ni Justice Cuevas kanina, parang nagulat siya dahil doon pa lang sa biglang pagtayo, hindi niya napansin na tumayo itong si Chief Justice. At nung makita niya na nakatayo, sabi lang ni Justice Cuevas nga sa impeachment court, nagkaroon lamang ng miscommunication at agad niyang pinahabol. Pero itong si Chief Justice Corona ay agad naman na dumiretso doon sa isang kwarto at kalauna nagdadahilan nga itong si Attorney Cuevas, si Justice Cuevas, na sinasabi niya, sandali lamang
daw, umiinom lamang daw ng gamot dahil daw yung kanyang diabetes ay parang nagkakaroon ng konting problema, yung kanyang sugar level, no? Pero maya-maya rin, warning na itong si Senate President Enrile at sinabi nga na kung hindi babalik dito, itong si Chief Justice Corona ay magdedesisyon na impeachment court. Kaya siya nagmamadaling lumabas. Pero kahit na siya nagpunta doon sa kwarto kung saan nga nag-i-stay itong si Chief Justice Corona, ay hindi rin niya napalabas ng kwarto. Kaya ito, parang lito-lito siya lumabas. At sabi nga niya sila Attorney Tranquil Salvador, tara na, bumalik na tayo sa session hall. Pero sila Attorney Salvador, hindi naman na tumuloy sa session hall, bagkos sinasabi niya, justice dito, 6th floor tayo. Pero ayaw sumunod nitong si Justice Cuevas, kaya yung dalawa na lamang na defense lawyers yung umakyat, itong si Justice Cuevas, dumiretso pa rin doon sa session hall. Gan? Yes, Vicky. Siya, nakikita mo pa ba si Chief Justice? Mukha ba siyang mahina na... Anong itsura niya ngayon? Actually, hindi ko siya makita hanggang ngayon kasi andun pa rin siya. Yung kung nakikita nyo dun sa ating, kung pinapalabas ngayon sa ating monitor, yung video ay nagkakagulo yung media, nakatumpok dito sa isang side, malapit dito sa Senator Lounge. Siya, anong reaksyon ng mga taong nandiyan sa hallway dito sa naging... Andri, no? Actually, ito, kasalubong na naman natin kila Attorney Tranquil Salvador at Attorney de Los Angeles at talagang makikita mo dun sa facial expression nila na parang litong-lito sila. Bumalik na naman sila doon, Igan, doon sa may kwarto, doon sa Senator's Lounge, kung saan dumiretso yata ito si Chief Justice Corona at patuloy pa rin na nag-i-stay doon. So hanggang ngayon, naka-standby pa rin dito yung mga kasama natin sa media at naghihintay ng posibleng paglabas o anumang statement na pwedeng ibigay sa kanila ngayon. Ano kaya siya ang repercussions nito diyan sa impeachment court? Oo, kanina ang sabi nitong, doon kung ibabase natin, Vicky, doon sa warning na ibinigay ni Senate President at Presiding Officer Juan Ponce. Galit na galit siya. Sabi niya, merong possibility na magde-decide na dahil binabastos daw yung impeachment court. Pero yun nga yung inaapila kanina ni retired Justice Cuevas. Ang isang possibility, kanina nakausap natin, sandali itong si Attorney Romulo Macalintal, no? Isa siya doon sa mga spectator na nandun sa gallery. Yes. Sabi niya, ang isang possibility daw doon, masite for contempt, itong si Chief Justice Corona. O kaya ay siya ay biglang i-order na i-detain dito sa Senate. Kaya nga siya, yung video na na pinapakita natin ngayon, no, parang sinara na nila itong lugar na yan, no? Di ba pinagbili ni Senator Enrile na isara lahat ng mga entrances. Ayan na, nakikita natin yung Senate building. Yan yung papasok sa parking area. Binaba na yung grills. Yes, Vicky, kaya lang, tama ka dyan, ibinaba yung grills. Kaya lang ang problem, nung nag-order itong si Senator Enrile, nakalabas na ng session hall. Siya, dyan ka lang, balikan namin si Joseph Morong. Joseph? Okay, Igan, Vicky, nakausap natin itong si Attorney Eduardo de Los Angeles and according to him, bumaba daw yung sugar levels itong si Chief Justice Corona. Kaya siya nagkaganon, no? At hanggang sa ngayong mga oras na ito, ay nakaupo siya at pinapaypayan. Tinanong natin itong si Attorney de Los Angeles kung dahil ba dyan ay uuwi na siya or babalik pa ba. Walang masabing tiyak na sagot itong si Attorney de Los Angeles kung babalik pa si CJ Corona. Pero ngayon, nandun pa rin sila sa may hallway. Binibigyan na ng pagkain itong si CJ. Ma'am, paripart. Binibigyan na ng diabetic din ako isang soft drinks lang yan. Ayun, binibigyan na ng sugar level. Yan ang advice. Tatlong candy. 4 siguro. Sandali, ito si Francis. Ito yung anak. Francis, can we have a few statements sa GMA? Okay, nag-refuse siya. Sir, uwi na ba siya? Sir? Okay, so tumingin lang siya sa atin dito. Kailangan malaman yung mga Joseph? Media. Ay, okay. Meron ditong dinadalang wheelchair. Galing sa clinic. Padaan dito sa may hallway kung nasaan si Chief Justice Corona. So, patapat natin ngayon ito at dadalhin siya doon. Sir, pagkasakay dyan, saan dadalhin? Sa clinic? Ayun, so binibigyan na siya ng wheelchair, no? At ililipat na siya doon sa ilang segundo or ilang sandali. Nililipat na siya. Saan ba ang clinic? Malapit lang ba dyan, Joseph? Ilang hakbang mula dyan? Yung clinic? Clinic is nasa may gitna lang yun. Sa mga
Mula siguro sa anchor seat nyo dyan, papunta doon sa... Hindi, sa labas bungad, yung first guard sa labas natin. ng session, nasa may tapat lang yung pinto nun eh. Pero ano yung Arnold? Yung sa clinic, di ba? Nandyan sa may hallway lang din. Oo, pero itong kung nasa si Chief Justice Sa Corona, senators lang, sa dulo likod yan na. eh. Oo. Oo, sa dulo Nasa na likuran bali. niya nung... So, medyo malayo pa rin yung lalakarin niya. Yan kung babalik siya, no? So baka mahapyaw ng camera natin kung ilipat sa clinic, no, Joseph? Alam mo kasi ang problema natin dito ay bawal yung mga live camera kasi naka-cordon off na kami doon sa may bungad eh. Trinay nga natin na ambushin. Initially, ambushin lang natin siya for a few statements, no? Pero hindi natin alam na ganito pala yung mangyayari na may plano pala siya na pagkatapos ng kanyang opening statement eh dahil nga medyo sumama yung kanyang pakiramdam ay umalis na. So, right now, binigyan siya ng wheelchair at saka ng electric fan. Okay. Nakaupo na siya, so pinapainom na rin ng soft drinks itong si Chief Justice Ayan Corona. na, ang tip ni Arnold. Oo. Kasi ano yan eh. Sugar. Oo, sugar yan. Madali namang itaas yan eh. Pero ang problema rito, kung delikado talaga yun eh. Yung bumaba kaysa tumaas ha. Kaya kinakailangan ma-supervise siyang maigi ng mga medical ano dyan. Dahil hindi ko alam kung... Kasi susunod, cross-examination na eh. Hindi ba? Hindi pa eh. So, nagpapahinga pa lang. Kasi yung opening statement is only part of Direct examination. Oo. Part lang. Pero nire-rest na niya yung case niya dun sa kanyang... Waiver. Defense, di ba? Pero yung waiver na sinasabi niya is a condition, ha? May condition niya. Kaya nga. Parang I will sign if you will sign. Hindi pa natin alam yung reply ng mga congressman if they're going to accept the dare and sign the waiver. So kailangan madeklara ng medical personnel ng Senate kung kaya nila. Or i-request sa korte kung dapat kasi emergency case ang pagbaba ng sugar is an emergency case sa isa diabetic. I do not know really the situation. I'm so sorry. May doktor na sir doon na nag-check sa meron daw. Okay. Meron daw. Sino yung kasama niyo doon, sir? Alright, yan yung si Attorney Mon Esguera. Sabi niya na sinecheck na naman ng doktor itong si Chief Justice Corona. Going back to the waiver, ay kasi since may doktor na, so titingnan natin kung ano yung magiging findings later, if he can continue or not. Kasi hindi pa tapos yung kanyang direct examination. Parang tumagal yan ng mga aabot ng 4, no? Hindi tayo nagkakamali without break on his part kasi hindi man lamang lumabas to go to the CR. Itong si Chief Justice Corona, medyo tuloy-tuloy yung naging opening statement niya at medyo mahaba yung opening statement niya. So we can understand kung medyo napagod ng konti. Yes. I guess ang tanong natin lahat, no, kung bakit kaya hindi siya nagpaalam ng maayos sa korte, no? Ayun lang. Diba? Yun lang. Tama yun. Tanong natin later on sa mga abogado niya kung halimbawa naman na hindi na pala siya maganda yung pakiramdam, he can court it through his counsel naman na sasabihin na kasindabi na medyo hindi maganda yung pakiramdam ng boga ng ng kliyente ko. Okay lang malaman kasi dahil nalilito yung mga diabetics. Kasi pag galit ka, tumataas ang sugar level. Hindi bumababa. Alam mo yan, Igan, di ba? Kaya bumababa yan pag kulang ka ng kinain mo. Nalipasan ka. Pero kunyari, galit ka, tumataas ang sugar level. Oo, parang pero hindi siya biro talaga, Joseph. No? Kung bumaba man yan o tumaas, kinakailangan niya ng medical attention. That's right. Meron na naman. Pinipigyan na nga siya binigyan na siya ng wheelchair. Kasi kailangan malaman kailangan ma-check yung blood sugar niya dahil kung sasabihin niya bumaba. Sandali, may konting movement, no? It's outside, it's towards, Igan, sandali, may konting movement, pero palabas to hindi papasok Palabas ng? Session hall. Ng session? Oo. Palabas, hindi dito towards us, palayo. Sino lalabas? Yung mga taong yung kasama ni CJ? Yung party nila, including the lawyers and then the security ng Supreme Court. We don't know saan ang exit dyan? Nakasara na lang. Pwede kasing, ayun lang, hindi pa naman siguro nila alam na naka-black off, no? Hanap ng abogado. Sandali. Oo. Kasi dapat kung mag-elevator siya, kakanan na siya Kailangan ma-check yung blood sugar yung sinasabi ko. Kasi kunyari, sasabihin niya mababa, at binigyan siya ng pampataas, yung pala mataas talaga, delikado rin. Officially, Igan, ay wala na dito sa hallway. Sino? Si Chief Justice? Si Chief Justice Corona. They moved already toward... Kuya, saan papunta yun? Pauwi? Sir, saan? Papasok na ba yun?
Okay, alright. Nasa loob. Ma'am, bumalik. Pumasok saan? Bumalik doon. Hindi ko alam kung saan. Pero hindi pa labas ng Senate. Tingnan mo sa CCTV. Pero hindi outside of the Senate. Kung gumagana. Di ba napapalibutan niya ng CCTV? Describe lang po. Okay. Nahihilo ba? Nahihilo ka? Siguro in the meantime, Din- tanungin natin si Din, Dean. ano yung Ano yung epekto repercussions? nitong disrespectful ba nung impeachment body yung nangyari? Baka ang epekto nito, Arnold, kagaya yung walkout ng prosecution noong impeachment ni President Estrada. Naputol yung Impeachment. proceedings, then nag-people power Pero na. ito kasi, ang nag-walk out, yung inaakusahan. Nung time ni Erap, ang nag-walk out, yung prosecution. Igan, o yan. Balikan natin si Teka, Sherry si Antores. She, may update ka na ba dyan? Oo, yes, Vicky. Ilang minuto pa lang yung nakakalipas, no, ipinasok sa may Senator Lounge itong si Chief Justice Renato Corona. Naabutan natin siya dito sa pinakadaanan, yung pinaka-hallway papasok ng Senator Lounge na nakaupo dito sa isang sulok, nakaupo sa isang monoblock. Sandali daw na pinakain ng biscuit dahil medyo bumabaya at tumaas yung kanyang sugar level. Ang naging dito, kanina na binubuhat, inaalalayan siya para sumakay doon sa wheelchair at yun nga, unti-unti siya na isakay naman at ipinasok dito sa Senator Lounge. Mahigpit yung security dito tapos kanina nga nagagalit na yung anak niya na si Carla kanina dahil meron dito dalawa kaming taga-media na nakapasok dito at siya nga tinitingnan, sinusubaybayan namin kung ano ginagawa kay CJ Corona. Hanggang ngayon, Vicky, bantay sarado yung pinaka-entrada ng Senator Lounge. Walang sinasabi yung mga taga-office of the Sergeant at Arms kung anong oras siya ilalabas din dahil inuobserbahan pa raw kung ano yung kanya estado. Yes, Wala bang desisyon yung impeachment court si Senate President Enrile? Kasi masyado ng masyado ng pinaghihintay ang korte? Oo, Igan, wala pa akong makuha ngayon. Hindi ko masasagot yan, no? Kasi lumabas ako dun sa session hall sa ngayon. At tinignan ko dito kung ano yung kalagayan nga nitong si Chief Justice. Dahil diba naghihintay kasi ang taong bayan? Pero I guess hindi rin makakasiguro yung court kung walkout ba talaga to o dahil sa kanyang diabetes. So, kailangan ma-establish muna nila yon, no? Kung ano ba yung dahilan. Pero hindi siya bakit properly discharged. Siya tao rin ng korte, Chief Justice. Actually, kanina, Vicky, Igan, nakita ko si Dr. Blancia, no? Yung official doctor, yung medical doctor dito ng Senado. At nakita rin natin siya na minomonitor naman yung kung ano yung nangyayari dito. Meron ding isang Yes, Igan. Hindi ko lamang nakuha yung kanyang pangalan, pero siya yung isa sa mga nag-check dito sa health condition nitong si Chief Justice kanina bago siya tuluyang ipinasok doon sa may senator. So, anong observations ng doktor, She? Wala pang sinasabi, Vicky, no? Kasi kasamang pumasok yung doctor na yun doon mismo sa Senator's Lounge nang isakay itong si CJ Corona doon sa wheelchair. Sinong kasama niya ngayon sa Senator's Lounge? Ang kasama niya, ang nakita natin kanina, Vicky, itong kanyang etong kanyang misis na sige ng Cristina Corona. Bakit bukas itong garahe sa baba? Ano yung sasakyan umaalis? May umalis. Nandiyan pa naman sila, She, no? Nasa Senator's pero Lounge. ang sabi kasi, Vicky, nung mga taga-USA, wala naman kasing ibang exit point itong Sa Senator's Lounge. Ito yung pinaka-ano nila. Pero ang dapat kasi mag-check dyan, isang diabetician. Either tawagin yung mismong doktor ni Chief Justice Corona kasi alam mo naman yung doktor dyan sa Senado, hindi naman siya yung eksperto dyan Oo, Igan, ang ngayon practice. Hanggang ngayon, no, pwede kong sabihin na nandito pa si CJ doon mismo sa loob ng lounge kasi may babaeng lumabas doon sa kwartong yun at nakita natin na medyo siksikan nga doon at nakita pa natin yung kung ano yung kulay ng suot ng kanya misis nandoon. Nakatayo pa rin doon sa isang sulok sige ng Cristina Corona. Kasama pa rin yung mga anak nila. Pero yung mga senador, She, wala naman dyan. Yung mga senador na natili pa rin doon sa session hall, Vicky. At eto, maya-maya, babalik na ako. Maya-maya lang mababalik. Wait, Vicky. Bumubukas yung pintuan. Hindi natin alam kung
ilalabas siya or nagsesenyasan kasi yung mga ano ngayon. Yung wheelchair, nagsesenyasan ngayon. nakapasok ba sa loob? Oo, nasa loob. Eto, may mga lumalabas ngayon. May mga lumalabas na ngayon ng mga taga-Office of the Sergeant at Arms. May makapagbigay kaya ng statement? Wala. Ito, Vicky, lahat ng kinakausap natin, actually, pinapaalis kaya tayo dito. Kaya lang, nakikiusap tayo na kung pwede magstay. Nandun sa may bukana ng pintuan, itong sila, Attorney Rico Paulo Quicho. At eto nga, kung naririnig niya sa background, nagsisigawan at mukhang babalik itong si Chief Justice Corona doon sa session hall. Kaya lang, yun nga lang, malamang sa hindi. Mukhang ito ay nakasakay pa rin doon sa wheelchair na pinagsakyan sa kanya kanina. Yes, nakikipagpulong ba siya sa kanyang mga abogado? Kasi kanina narinig natin, no, yung isang abogado, sabi niya, makikipag-usap lang sila ng pribado sa kanyang kliyente. Oo, Vicky, ang nakikita natin ngayon, kung titignan ko yung nangyayari, sumisenyas kasi yung mga taga-Office of the Sergeant at Arms na mag-give way dito sa dadaanan. Oo, mukhang merong possibility na lalabas na siya dito sa may, eto, kung naririnig nyo, masyado na maingay, mukhang ilalabas siya at ibabalik dito sa may session hall. So, Shed, pinapa-clear na yung entrance na yan, ano? So, hindi natin alam kung babalik. Siguro babalik. Most likely, Vicky, most likely, babalik to. Babalik kita na mo? DJ. Eto na, We eto got na. information si Dr. Blancia, obigay ni. Hindi niya alam yun. Eto, kiniklear na at dinagdagan na. Pati yung mga security officers from the Supreme Court, nandito na rin. Sinesecure yung lugar. Dapat yung doktor niya ang tawagan. So, mukhang in several seconds or in a minute, mukhang andito na dahil nag-ano na sila. Dahil humihilera na itong mga taga-Osaa. Chiki, Igan? Okay, Sige, at hintayin na lang namin yung latest kung naka-wheelchair ba itong papasok ng impeachment court. Siguro, Dean. Anong observation mo rito? Iniwasan lang ba yung wala pa naman sa cross-examination pero yun na yung kasunod, di ba? Wala pang direct examination eh. Yun nga, yung kanyang panawagan na waiver. Ayan. Oy, teka. May nangyayaring mukhang nilalabas na sa ata session si hall. CJ. Ayan. Sino ba nasa linya natin? Okay, tayo na lang. Ayan. Si CJ Corona po, naka-wheelchair. Go ahead. Naka-wheelchair siya. Nakasakay siya sa wheelchair. Pero may nakita po natin siya. May hawak siya na clinic yung pinuntahan. Dumiretso siya sa clinic. Sa clinic, Oo, sa clinic siya idiniretso. Imbes na dito sa session hall. Yes, Ian. So, yung mga abogado niya nandiyan pa ba? Yung mga abogado ba babalik ng Senate session hall para magbigay ng announcement doon? Actually, Vicky, kanina meron tayo nakukuhang informasyon, pero hindi ko lang ma-confirm kung ano yung, hindi ko lang ma-confirm kung ito ay totoo, no? Ang sinasabi kasi bumaba nga raw yung sugar, pagkatapos yun nangyayari naman dito sa impeachment court, napagalitan daw ng husto itong si Justice Cuevas nitong si Senate President Juan Ponce Enrile. Pero ito, papasok pa lang tayo. Pero kanina na nga, mukhang gulat na gulat itong si Justice Cuevas. Humihingi siya. Talagang walang katapusan yung paghingi niya ng paumanhin. Hindi raw niya alam. Baka nagkaroon raw ng communication error. Nakita natin, alam naman natin, hindi tumatakbo itong si Justice Cuevas. Talagang mahinahon siya maglakad. Pero kanina napatakbo siya, no? At talagang sumugod doon sa kanyang kliyente. Tsaka Vicky, yes, Vicky. Tsaka Vicky, itong si Justice Cuevas, yung duration ng 5 months na coverage natin dito. Usually very cool itong mamang ito na kahit na napakahaba nung nangyaring pagdinig. Pagdating sa huli, pag tinawag siya ng media, sasagot, nagtatawa pa. Very thankful siya. Pero kanina, medyo tumaas yung boses niya kasi in panic mode siya. Pero agad din niya sinabi sa akin, pasensya ka na, hindi ko kasi alam kung ano nangyayari. Yun ang sinabi niya sa akin kanina. So maging yung mga abogado, hindi nila talaga inaasahan yung ganitong pangyayari na bigla na lang lumabas ang kanilang kliyente? Oo, nabigla na lamang. Asahan natin na magiging natural yung galit na reaksyon ni presiding officer kasi binigay niya lahat yung pagkakataon sa opening statement na hindi inaasahan, tatalikuran lang sila. Lahat ng palugit, lahat Yes, Igan. Tama kayo dyan. Lalo na, at paulit-ulit din kanina, itong si Defense Lead Counsel Serafin Cuevas na kung ano man yung sasabihin, subject for cross-examination, sasagutin lahat dyan ni Chief Justice. Tapos biglang tumayo. So parang So eto pa, nagkakagulo pa rin dito sa room 212. Ito yung yung mga senator judge, naiwan sa session hall. Sa session hall naman. Oo, naiwan sa Kanya-kanya kwentuhan naman sila ron.
Igan, sandali, pansamantala, sisilipin ko lamang kung nag-resume na yung trial. Sa ngayon, Igan, wala pa. Sandali lamang. Ito double check ko lamang. Nandito, nadaanan natin yung defense lawyers. Naka-recess pa rin. Tapos itong ilang defense lawyers, sila Attorney Bodegon, kausap yung ilang mga spectators dito nakikipag-checkahan na lamang. Kanya-kanya ng pakikipag-usap. Si Attorney Angeles ay nandito rin, nandun sa other side. May mga kumakausap na media na mukhang litong-lito pa rin. Habang yung mga taga dito naman sa prosecution ay naghihintay lamang ng development. Naka-standby din lamang dito sa may pwesto nila dito, Igan, Vicky. Si Senate President Juan Ponce Enrile, nandiyan pa rin ba siya sa session hall? Sa ngayon, Vicky, hindi ko siya nakikita doon sa kanyang upuan. Itong si Senate President Juan Ponce Enrile. Ito yata, I think, ay lumabas, no? Matapos na magdeklara muna ng ilang minutong recess. Yun nga lang, hindi masabi kung ilang minuto talaga ito ibinibigay na recess dahil tinitignan pa yata kung kakayanin na bumalik dito itong si Chief Justice Corona. Oo. Gusto mo ba, Vicky, isasalang ko lamang sandali itong si Attorney Bodegon? Sige. Habang ini-interview. Sandali lang. Okay, sige. Pakinggan natin. Wait lang. Okay. Attorney Bodegon? Yes, sir. Sir, Sir, for GMA 7, ano po ang nangyari? Nag-shoot down daw. I don't know, yung blood sugar ni Chief Justice. That's why he said, may I be excused? So lumabas na siya kagad. Apparently, hindi na narinig ng presiding officer. So nagalit si Senate President, no? But he had to rush because of this physical condition. How bad is it? I don't know. I've not seen him. He's being attended to by a doctor. So, nabigla po ba kayo doon sa well, I had expected a recess for cross-examination. Right after the direct. It's not not really a walkout, no, but yung pag-excuse niya, sir, dito sa sarili niya was not really part of whatever. Hindi alam to ng defense na may ganito. No, he just left nga because of his what he felt. Physical condition. He was already if you observed him, he was already so pale, di ba? Diabetic pa siya. So that's really a problem. Sir, what's gonna happen? Are you going to ask for another? Nandun siya sir ngayon sa If clinic. we can still continue testifying, then we'll continue with the cross. If not, maybe we'll ask for continuance. At least for one. At least for tomorrow. Vicky, Igan, yan si Attorney Joel Bodegon, ang isa sa mga abogado nitong si Chief Justice Renato Corona. Pero kailangan mag-manifest yung defense, di ba? Oo, Igan. Kailangan mag-manifest Pero hindi niya kailangang bumalik sa session hall kung hindi na niya kaya. Ang hinihintay daw nila dito, sabi nga rin kanina nitong si Attorney Bodegon kanina, hinihintay nila kung ano talaga yung sasabihin ng medical doctor ng Senado. Pagkatapos, sasabihin nila dito sa impeachment court, malamang humingi sila ng continuance hanggang bukas kung hindi kakayanin nitong si Chief Justice Corona or sila na mismo ang mag-explain nito kay Presiding Officer Juan Ponce Enrile. Igan, Vicky? Yes, okay. Total, ilang minuto na lang. 6 o'clock na, di ba? Usually, yun ang time ng... Siguro, baka malaman natin sooner or later kung ano ba talaga, magre-request ba sila ng continuance or magmamanifest ba sila na ipagpatuloy na lang bukas. Pero wala na ibang witness siya lang. Yes. Actually, ang usual cut-off namin dito during coverage pag sa trial is 7 to 7:30 in the evening. Ito yung usual going home time na. Pero ito, meron pa nga nagsasabi na ina-expect nila supposed to be abutin hanggang 8 to 9 in the evening. Pero apparently, parang hindi mangyayari. If you would like, Igan, Vicky, itatry ko lang itong si lead prosecutor Niel Tupas. Sige. Itatry ko lamang, sandali lamang, lalapitan ko lamang. Sandali lamang po. Andiyan si Atty. Roy. Sir, yes? Si Atty. Roy, medyo magbibigay ng statement. Nasa hallway. Wala dito si Atty. Roy. Baka wala ngayon dito si Atty. Roy, Igan. Andito ngayon si Congressman. Teka, pakinggan natin teka lang Atty. Roy. Yes. Slight medical condition. I'm going to ask Dr. Castillo to explain what happened. Uno,
blurring of vision around 20 minutes before the end of this testimony. And the reason why he said excuse me right after this is because he didn't want to faint inside the session hall. So it looks like he has we've given him several sugars and coke, and he's feeling better. I think he's going to be okay. Let's wait a few more minutes and then we'll assess it. But Doc, kanina before siya umalis sa Supreme Court, may doctor din doon, diba? He was checked also. I don't know. So hindi niyo siya parang na-check din? Bakit? Pero bakit po inayanan niyo sa mga kayo? He was very anxious preparing for this. Sir, ano yung sugar niya? Condition niya ngayon. Sir, ano yung sugar niya? Sir, we will see. We have to reassess. Sir, anong sugar niya? He's lying down right now. What's the number of that? What's the exact number? Sugar. Ano yung blood sugar niya? Sugar. I'm gonna check. But I already gave him coke. That's coke and brownie. So Sir, but it's definitely he's gonna be but he's fine. better right now. Yes. And sir, he will come back inside the session hall. Yes. I think so. Kung sakaling siya makabalik ko siya. Makabalik siya. Okay. Sir, So ayan, ayon sa panig ng depensa, no, hihintayin muna natin ang ilang minuto para malaman kung ano talaga mangyayari dito. Siguro ngayon, konsultahin natin si Dean Agabin. Dean, anong pwedeng mangyari dito? Let's say kung mag-manifest yung mga abogado ng depensa, explain nila kung ano nangyari dito kay Chief Justice, bibigyan pa sila ng palugit ng Senate President. Palagay ko, liberal naman si Senate President sa pagbibigay ng mga palugid. Kaya bibigyan siguro, lalo na kung talagang may sakit si Chief Justice. So sa mga sandaling ito, ano na lang hinihintay nila? No? Bakit hindi nilang sila mag-request ng continuance? You know? Oo, nagre-request nga ng continuance kanina si Justice Cuevas. Ayan ho, ito, puntahan ho natin si Attorney Jodroy. Pero sir, babalik po ba siya ngayon? Mr. Rolly, okay na? He feels well. Yeah, in fact, he's been talking for more than 3 hours. Pero kung gumanda Now, when this morning, when this case is preparing, he's got to complete meetings. And what happened is I was within the holding room. I have mind that want to have the need to leave the witness. So he did not eat. But later on, after he finished it, when he was smoking, I said, I just want to finish it, but I don't have something like 3 cups of milk. Pero sir, yung akman, yung kanina sir, parang akman na ayos sa talaga siya magsalita. No, he said, I want to be excused. Saka bakit po saktong No, he finished it. What do you mean? Saktong pagkatapos ng speech niya, doon siya umalis. No, he was feeling well. That's why I was telling him, speak louder, speak louder. So tinitiis lang niya? Yes, he was. Sir, kung babalik siya I don't know. I hope that they'll excuse him. Anyway, he's cooperated. But there should be no problem. He can come back tomorrow. Whatever. I think the important thing is that the Chief Justice has kept his word. He said he would explain, he's here, and if it's just a matter of taking questions or what, I think everybody has seen how to straightforward. Pero for sure, hindi pa rin last. I hope that. Sir, the Senate President was unhappy sa behavior niya. Yes, my impression is that the Senate President is misconstruing conduct of
I'm not sure, but I very clearly heard the Chief Justice. So I don't know if anybody else should be on the record. The Chief Justice would like to mention that he hobbled down from the stage and started to walk. Pero kayo, sir, mismo kayo sa depensa po. Of course. Of course. I think that what we do will change him. When I look at that very well, I cannot continue. You still make it available for the direct advice. So yeah, Sir, what do you recommend? We'll see. We'll wait for the senators. Din, anong epekto nito sa naging opening statement o testimonya ni Chief Justice? Kasi parang anticlimactic ba? Parang ang ganda na nung challenge niya, no? Doon sa waiver ng lahat ng complainant and also Senator Judge, and particular, binanggit niya si Senator Dillon. Oo. Pero, sabay alis naman siya dito sa impeachment body. Kung gano'n, Arnold, magpa-file ng motion yung prosecution to expand all of his testimony from the record. Kaya baliwala yon. Pwede yun, ho? Strike out? If it is not subjected to cross-examination, okay. Then, so, ibig sabihin, hindi kumpleto yung proseso? Oo. Kailangan, so it has to be subjected to cross-examination. Para ma-validate. Mag-move ng prosecution ngayon to expunge everything that he said from the record. Okay. So it only serves a purpose kung ma-cross-examine siya. Kung walang cross-examination, parang nagbigay lang siya ng public statement. Parang press con. Oo, parang ganun lang. So siguro balikan natin yung mga pinag-usapan niya kanina, no? Isa-isa niya binigyan ng dahilan yung mga funds, no? Yung kanya mga peso deposits, dollar deposit. Bago ho niyan, puntahan muna natin po si Lia Manyalak del Castillo sa Senado. Lia, ano ng update dyan? Bili na nahayag itong si Dr. Constantino Castillo, yung son-in-law ni Chief Justice Corona. At ayon sa kanya, bumagsak nga yung blood sugar ni Chief Justice. Ito'y dahil daw sa hindi siya nakakain ng tanghalian. At ayon daw kay Chief Justice Corona, mga 20 minutes bago natapos yung kanyang pagsasalita doon sa impeachment court, ay nakaramdam na ito dahil lumalabo daw yung kanyang paningin. Kaya raw ito tumayo at nag-excuse me dahil nga hindi na maganda yung kanyang nararamdaman. So sa ngayon, nabigyan na raw siya ng gamot at pinainom rin ng soft drinks para magtumaas ng konti yung kanyang blood sugar at pinahiga na raw ito. Sa ngayon, Vicky, nasa loob siya ng holding room kasama yung kanyang pamilya, yung kanyang asawa at mga anak at patuloy yung pag-check sa kanya para malaman kung makakabalik pa ba siya doon sa impeachment court. Vicky. So Lia, sa consensus na nakukuha natin, wala pa tayong katiyakan kung mapagpapatuloy pa niya yung kanyang testimony ngayon o bukas? Yes, wala pang assurance ngayon sa oras na ito dahil patuloy pa rin nilang minomonitor yung kanyang kondisyon, no? Diabetic kasi itong si Justice Corona. Akala natin kanina, Vicky, nakakain ito ng lunch dahil matagal stay sa kanyang opisina kasama yung kanyang pamilya. Yun pala, masyado raw kasing na-excite si eager doon sa kanyang magiging speech. Kaya nakalimutan ng kumain at naging abala sa pag-i-edit ng kanyang speech, Vicky. Kaya bumagsak ang kanyang blood sugar at naging hypoglycemic. Ito yung di ba, hindi ka kumakain na matagal, tapos biglang namumutla ka, tapos nanghihina. Lalamig. Oo. Na ng gutom, ano? So, kaya dyan, bumaba yung kanyang blood sugar. Pero wala pa silang kinausap na abogado para humingi na lang, gumawa ng manifestation dito sa session hall na sabihin, yung update, kung anong nangyari, para at least updated ang mga senator judge, updated ang Senate session hall. Sa ngayon, nandun yung mga lawyers niya sa loob kasama niya at nag-uusap-usap pa sila. Wala pang inaanunsyo ngayon na final decision kung haharap pa ba si Chief Justice. Okay, sa puntong ito, nakikita mo ba siya, Lia? Hindi. Nasisilip-silip pa ba? Tinara yun sa media. So ang mga kasama na lang niya sa loob ng holding room ay ang kanyang family at ang kanyang mga abogado? Yes, ang kanyang pamilya, mga abogado at yung mga staff niya sa Supreme Court na sumama dito. Si Justice Cuevas, kasama ba niya sa loob ng holding room? Hindi natin napansin si Justice Cuevas kung pumasok siya. Ang nakita natin pumasok kanina is Attorney Tranquil Salvador and Attorney Judd Roy. Si Attorney Karen Jimeno rin pumasok din doon kanina.
I see, okay. Sige, nakikita natin ngayon si Attorney Judd Roy, parang may binibigay siyang press conference dito sa hallway. Yes, yung ibang tanong kanina tungkol dun sa... Okay. Alright, sige, maraming salamat sa iyo, Leah. Narito naman nakakuha tayo ng text message from Attorney Maidas Marquez na Supreme Court. Kinukumpirma niya na si Chief Justice Corona, yung blood sugar nga nag-drop. He felt like fainting, wobbly legs, can't walk. Kaya nag-request ng wheelchair at ngayon nga kinumpirma niya na nasa clinic nga sila ngayon. Tinanong ko kung babalik pa siya sa court, naghintay lang tayo ng sagot muli kay Attorney Maidas Marquez. Kasi kasama siya sa loob kasi ng clinic eh. So meron siyang hypoglycemic condition, no? Okay, sige, balik tayo sa ating talakayan. Dean Agabin. Okay, so ano ang pwede mangyari dito? So hindi naman siya de-declare in contempt, itong si Chief Hindi naman Justice. siguro. Hindi naman. Oo. Out of humanitarian consideration na lang po ito. Siyempre, meron siyang bouts with hypoglycemia at may diabetes pa siya. So, bibigyan na lang siya ng palugit ng korte. Pero sana naman, I don't know kung will he still have the energy, no, to go through the grueling cross-examination kung ganyan ang sitwasyon na kinakaharap niya ngayon. Hindi. Maintindihan naman niya yun na kung hindi siya subjected to cross-examination, baliwala yung direct statement na binasa niya sa tagal-tagal sa Yes. Okay, kung sabi ni Attorney Maidas, ito yung sagot niya, kung makakaya ni CJ Corona, babalik siya sa impeachment court. Kaya inoobserbahan. Okay, dun sa ibang testimonya nito, yung waiver siguro. Yung sinasabi niya na ba't hindi niya diniklara yung kanyang mga dollar deposits, yun yung pinag-uusapan natin kanina din, di ba? Oo. Tama ba yung kanyang argumento rito na consistent in his belief na ito dahil may secrecy, absolute daw yun, may Supreme Court decision yata doon, pero ang binabanggit mo kanina, saligang batas ay mangingibabaw kesa dito sa mga diniklarang ginawang batas, no, ng Kongreso. Yun ang personal opinion ko, Opo. Arnold. Kasi very clear naman yung provision ng Constitution na all assets, liabilities, and net worth should be declared in disalain. The Constitution does not make any exception. Dean, di ba, pinag-usapan rin niya, he tried to explain his peso and dollar accounts. So he came up with various reasons. No? Una, a portion of his funds raw ay part of commingled, meron palang commingled funds with family members. Pati yung kanyang mga shared with, kaya hindi raw naisama doon, hindi na-declare sa SALN dahil pagmamayari din ng kanyang anak. Number 2, part of that rin formed the expropriation proceeds from the Basa Guidote sale. So hindi rin daw sinama yung portion na yon. Number 3, meron raw palang mga inihabiling funds ang kanyang ina. No? Dahil malubha itong nagkasakit at pinagbilin sa kanya, inintrega sa kanya yung lahat ng funds at sinabi sa kanya, ikaw na bahala sa aking pagpapagamot at kung may matira pa dyan, kung sino mang sa mga kapatid mo ang nangangailangan. So napunta na nga dito sa kanyang kapatid, si Toti, no? Corona. So, as for the dollars naman, sinabi niya, hindi ko rin linagay doon sa SALN dahil it is governed by the bank secrecy law. So, we're seeing different reasons here. You think this is all valid? I think it is valid insofar as his good faith is concerned, Vicky. Kasi kung talagang wala siyang intention to evade the law on SALN, then siguro i-consider ng mga senador yun na in good faith pala yung pagka-omit niya yung mga inaccuracy. Pero marami pa rin hong question mark kasi I guess gusto natin masagot din yung tanong na ano itong mga circuitous fund movements, why the need for that to deposit and withdraw the same day, at saka yung timing ba niya na it coincided with certain major news events, the elections, the impeachment. So I guess yun ang mga gusto natin lumabas sa cross-examination kung bakit naman na-tsempo na itong mga malalaking transaction ay naganap na taon doon sa mga mahalagang political events like the elections. Yeah, yun ang hindi niya na-explain. Pero I am sure na lalabas yan sa cross-examination. Kung wala siyang direct, pero lalabas yan sa cross-examination. Di ba sa paliwanag niya doon sa dollar, sa AMLAC report,
marami na doon ang nagsara. Oo. At inaamin niya 4 na lang kasi nga niro-roll over niya yung time deposit, no, ng dollar account. Sasaran, lilipat ng bangko. So sasaran, lilipat. So yung interest niya, sabi niya, paglipat-lipat ay inaasahan nila lumalaki. Pero inamin niya may peso siya at dollar account. Ngayon ang tanong, lumitaw ba to sa kanyang salin? Hindi nga lumitaw yung kanyang dollar account din. Oo, pero siguro naman yung mga dollar accounts nanggaling sa ibang sources, Arnold. Although yung explanation niya na i-withdraw sa isang bangko, then i-deposit sa pangalawa, and so on, para sa interest, no? Hindi naman niya sinabi kung ano talaga yung interest. Din, balikan natin, nakita natin si Atty. Maidas, yung anak ni Chief Justice din, na pumapasok ngayon sa session hall. At ayun, meron wini-wheelchair, si Chief Justice yon. Alamin natin pag medyo malinaw-linaw yung kuha. Ayan. Bumabalik po ngayon sa session hall si Chief Justice Corona. Tinanggal na yung kanyang Amerikana, no, para siguro mas Mas presko, mas maluwag yung komportable. paghinga. At medyo iba na yung demeanor niya, medyo seryoso. Tingnan natin kung ano magiging Manifestation ng defense panel. Okay, kaya. Ayun. Naku, medyo nanghihina itong si Chief Justice. Natanglata. Sapat na yung yung panahon na nakapagpahinga pero talaga hindi pa rin makakabawi ng lakas siya. Lalo yung biglang bagsak ng sugar. So abangan natin kung kaya pa niyang ipagpatuloy ang kanyang testimony o ipagpapatuloy bukas o kung kaya bukas, no? Hintayin din natin ang decision impeachment court dito. Kung magkakaroon naman ng magandang paliwanagan, tulad ng sinasabi ni Dean, mukhang hindi naman ganun kalala yung nangyari kanina, no? Na biglang Okay, punta na natin sa session hall. We allowed him to narrate his defense. If he does not want to be cross-examined, you know the consequences of that. I will order the striking out of all his statement from the record. And we will decide the case on the basis of the evidence on record. So, it's your plate. Yes, Your Honor. Now, I wanted to assure the court that there is no such plan, Your Honor. In fact, after having started with his testimony, Your Honor, I was about to make a manifestation. I didn't realize that he was already suffering from pain, chest, and difficulty in breathing, Your Honor, and dizziness. In fact, a couple of minutes before these things actually took place, Your Honor, he was already taking medicines, Your Honor. He can be viewed now by the court. And hypoglycemia, I'm speaking from experience because I have 2 brothers who died within 1 year apart, Your Honor. And that's why I was a little bit apprehensive also and panicky, Your Honor. And I would like to assure the court that there is no intention to violate nor to degrade the authority of this court, and I take it upon myself, Your Honor, to commit. Counsel, but he's the Chief Justice. He Correct. knows the decorum in the courts, and he could very well have said, I'm not feeling well, may I be excused by this court? That's correct, Your Honor. Not to me. Yes, Your Honor. But the court. I could not. But the fact is that he said, I am the Chief Justice, I want to be excused. Inihingi po namin ang inyong kapatawaran at unawa, kagalang-galang ng pan. Sapagkat I think that we did not volunteer to be judges here. We are here by virtue of the mandate of the Filipino people. And I will tell you, Mr. Counsel, I have high respect for the Chief Justice. Thank you, Your Honor. I have high respect for the institution that he represents.
But I equally demand a respect for the institution that I represent. And I'm not going to allow any slight, any abuse of authority against this court for as long as I am the presiding officer. Alam po namin yun. If you are not going to allow your client, or he will not allow himself to be cross-examined, we will decide this case on the basis of the evidence on record. Hindi po naman ganoong, Chief, dahil yung pong manifestasyon kong ginagawa na magtapos siya, manifestation to the effect that we be allowed to start with our direct examination questions. And it is only after we are through with the direct examination, Your Honor, that cross-examination may be. My God, so we have no intention. Your client has been testifying. What direct examination are you going to ask him? He has already made his case. Yes, Your Honor, but there are quite a number of, for instance, the AMLA report, the circumstances that brought about the filing of the... So, a lot more, Your Honor. Just to show to the court that we were not really intending to let him Why did get you loose. Why did you not stop your client? Hindi ko. So that you can ask the direct question. We cautioned him. Tama po several times. Tama po yung kaya nga po sinisisi ko rin. Como nagpaniki na rin po ang pamilya eh. Hindi po malaman kung anong gagawin. Ang dapat sanang ginawa nila, kahit na isa man lang sa kanila, nagsabi sa akin, humingi ng permiso. And I could make any manifestation, Your Honor. I think the court will be liberal enough to come. Kami naman dito, pinakita namin sa inyo na rinerespeto namin siya. Tama po. Rinerespeto namin ang Korte Suprema. Tama po. Pinagbibigyan namin. Marami sa akin pumupuna sapagkat pinabayaan ko na magsalita ng napakahaba. Huwag naman kaming babastusin. Huwag naman kaming babastusin. Hindi ko papayagan na babastusin itong husgado na ito na masisino man. Dinaramdam po namin at ikinalulungkot namin na magkaroon ng ganitong pangyayari sapagkat wala po namang intensyon ang kagalang-galang na Chief Justice ni ang kanyang pamilya. Ang tingin ko po, maaaring nagpanik na rin ang pamilya dahil hindi makahinga, namumutla, bumaba po ang sugar, hindi po makatayo eh. Total, nung po in-examine ng Ngayon, para wala nang mahabang usapan, ano ba ang gusto ninyo? Di pagpapatuloy po namin ang pagtistigo niya. Ngayon? Kung ngayon po, hindi po siguro dahil tulyerado po ang aming kliyente. Hindi po, ang ibig kong sabihin, he is not physically able and I believe not mentally suited also to carry on the examination, more particularly if there will be cross-examination. So, what is your pleasure? Kaya nga po nakikiusap kami, kung ang kanyang kondisyon po, batay sa report miski po ng doktor ng Senado, pwede na siya, kahit po bukas. Ako po, I arrogate it unto myself, Your Honor, to take the trouble of bringing him here. Ibig ba ninyo sabihin na depende yan sa kanyang kalagayan at antayin namin napasyahan itong kaso na ito kung kailan niya gusto bumalik dito? Hindi po. Hindi po kung kailan niya gusto. Hindi po ako sasangayon doon. Kailan nga? Kaya po, bukas po kung ayos na siya, tuloy na po. Kung hindi siya ayos... paano? Gusto patawarin po ninyo sabihin ko. Counsel, I'm telling you, we will give him, to be considerate to him, we'll give him until tomorrow to return. Okay then, Your Honor. Then, if he will not return for cross-examination, we will consider this case submitted for resolution. We will abide by, Your Honor. We are heavily thankful. I would like the impeachment court to express their position here. Is there any objection to this position? Majority Floor Leader. Mr. President, we support your decision. There is no objection from the court, from any of the members. We will give you until tomorrow. You must bring the Chief Justice back for cross-examination. And you know the rule.
what he said here is nothing unless he is cross-examined by the opposing counsel. If he will not appear, I will be forced to issue an order to strike out everything he said here from the record, and we will then consider his case submitted for decision. That shall be done, Your Honor, as directed. So ordered. With that, Mr. President, may we ask the Sergeant at Arms to make a manifestation? Please all rise. All persons are commanded to remain in their places until the Senate President and the senators have left the session hall. Majority Floor Leader. I move that we adjourn until 2 o'clock in the afternoon of Wednesday, May 23, 2012. Any objection? Hearing none, this trial is adjourned until 2 o'clock in the afternoon of Wednesday, May 23, 2012, without any postponement. Sa mga sandaling ito po ay kaka-adjourn lamang ng impeachment court para ipagpatuloy nga po itong pagdinig bukas at nakikita niyo po sa inyong mga screen si Chief Justice Renato Corona habang sakay ng isang wheelchair. Ito'y matapos po na siya'y biglang tumayo pagkatapos ng kanyang binabasang testimonya at ito'y nauwi nga po sa kaguluhan dahilan upang ipasarado ni Presiding Senator Judge Juan Ponce Enrile ang lahat ng entry at exit points sa Senado para po hindi makalabas si Justice Corona dahil hindi pa po siya formal na discharge bilang testigo. At bukas nga po ay binigyan siya muling pagkakataon ng impeachment court na makabalik dito sa korte upang sumailalim sa direct o cross-examination dahil malinaw po sa kautusan ni Senate President Juan Ponce Enrile na kung hindi po babalik si Justice Corona ay ito po ay mangangahulugan na ididim niyang submitted ito pong kaso for resolution at mawawala na po ng pagkakataon si Justice Corona na idepensa pa ang kanya sarili sa pamamagitan po ng direct o cross-examination sa pamamagitan ng kanya mga pagsagot dito. Naging mahaba po ang pananalita o mga binitiwang salita ni Justice Corona at umabot nga po ito ng ilang oras din bukod pa sa ilang beses ding pagkapigil sa kanya ni Senate President Juan Ponce Enrile dahil sinasabi po na yung ibang mga parte ng kanyang talumpati ay hindi naman po relevant o kinakailangan pang banggitin bagamat sinabi rin ni Senate President Juan Ponce Enrile na dahil po sa liberality na pinapairal dito po sa impeachment court ay binigyan po si Justice Corona ng pagkakataon na maihayag yung nais niyang sabihin. Kaya ito rin po ang naging dahilan kung bakit gano'n na lamang ang nakita nating pagkapikon sa panig naman Senate President Juan Ponce Enrile matapos na ihayag ni Justice Corona ang kanyang lahat ng saloobin ay bigla po siyang tumayo at lumabas po ng session hall. At dahil nga po dito ay sinasabi naman ni Senate President Juan Ponce Enrile na bagamat iginagalang niya o iginalang ng buong impeachment court ang naisabihin ni Justice Corona ay dapat din daw nasuklian naman ng kampo ni Justice Corona ang impeachment court ng kaparehong paggalang. Kanina rin po ay kinagulat ng defense panel, partikular ni former Justice Serafin Cuevas itong paglabas ni Justice Corona sa session hall. Bagamat bandang huli po, matapos po yung kaguluhan ay napag-alaman po na bumaba po itong sugar. Nagkaroon po ng hypoglycemia si Justice Corona dahilan upang siya pakainin ng bahagi at painumin ng mga soft drinks at dalhin po sa clinic sakay po ng isang wheelchair. Kanina nga po natunghayan po natin sa kauna-unang pagkakataon ng pagsalang ng isang punong maestrado sa witness stand sa ilalim po ng isang impeachment court. At dito po ay dinetalye ni Justice Corona at pinabulaan na niya ang lahat ng mga aligasyon laban sa kanya. Partikular po dito ang sinasabi pong pagkamkam di umano ng kanyang may bahay sa lahat ng napagbentahan ng Basa Guedote Enterprises, yung lupa po sa Maynila na nagkakalaga po ng 34.7 million pesos. Ikinuwento po ni Justice Corona na ito po ay walang katotohanan lalo pat ito'y tila away pamilya ang pinag-ugatan mula sa
property sa Libis na nagkakalaga ng 2 bilyong piso, mahigit 2 bilyong piso, ay nakuha po ito, napatituluhan ng isa sa kanyang mga kapatid. At minabuti ramang daw po ni Gina Corona na makuha yung mas maliit na property sa Maynila dahil ito na lamang po ang matitira kung sakasakali man. Bukod po dyan, pinabulaanan din ni Justice Corona ito pong sinasabing $82 deposits o bank account sa ilang mga bangko, at sa kanya pong testimonya, sinasabi po niya na 4 lamang po ang kanyang dollar accounts at simula pa noong late 1960s na magsimula silang mag-ipon dahil sa halip na mga properties o mga lupain ay sa foreign exchange nila inilagay yung kanilang kinikita, at bilang isang abogado mula sa pribadong sektor ay hindi naman daw nangangahulugan na wala siyang kinita, at dito nga daw po nakuha o nagmula yung kanyang pinag-uusapang dollar accounts ngayon. Matindi rin po ang mga pahayag ni Justice Corona laban kay Pangulong Aquino. Tinawag po niyang hasyenderong Pangulo si Pangulong Aquino, at isa nga po ang desisyon sa Hacienda Luisita bilang nakikita niyang dahilan kung bakit siya nasa sala ngayon sa impeachment trial. Bukod pa po dito yung sinasabing pagmamanipula ng grupo ni Secretary Ronald Llamas, yung binabanggit ni Justice Corona ng mga makakaliwa sa Administrasyong Arroyo, at yung pong isa pang dahilan dito ay yung pong iba pang mga bagay na maaari daw makaapekto sa kanyang panunungkulan. Partikular po yung nais daw di umano na pagkontrol ng Malacanang sa lahat ng branches ng government, itong judiciary, legislative, maging itong mismong administrasyon. Samantala, alamin po natin ang update mula mismo sa loob ng Senado kay Lay Alvis na naroon ngayon. Lay? Yes, Gigi, kaka-adjourn na lang ng paglilitis ngayong araw, at magpapatuloy ito bukas. Hinihingi ni Senate President Juan Ponce Enrile ang paglilinaw mula sa depensa kung papayag pa ba itong si Chief Justice Renato Corona na sumalang sa cross-examination. Kung hindi siya papayag sa cross-examination, ay mabubura o isa-strike out yung kanyang naging testimonya today, at isa-submit na for resolution yung kaso base na lang dun sa mga ebidensyang naipresenta na dati pa ng prosecution at ng depensa. So, umpisa nga ng kanyang statement kanina sa harap ng impeachment court ay muling sinabi ni Chief Justice Renato Corona na pawang mga kasinungalingan ang mga alegasyon laban sa kanya. Sa kanyang PowerPoint presentation na ipinakita ni Chief Justice Corona na 4 lang daw talaga ang kanyang dollar accounts at hindi 82. Ito raw ay yung sa BPI, Allied Bank at 2 sa PS Bank. Tinawag niyang malicious lie ang sinabi ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na mayroon siyang $10 to $12 million sa 82 accounts. Nilinaw ni Presiding Officer Senate President Juan Ponce Enrile na itong statement ni Chief Justice Corona kanina ay ituturing na nilang testimonya nito o bahagi ng direct examination. Ipiniliwanag din kanina ni Chief Justice Corona na nag-invest sila sa foreign exchange simula pa noong 1960s, kaya lumago nga raw ito ng lumago. Hindi rin naman daw talaga isinasama sa SALN ang foreign accounts. Pero hindi pa niya sinasabi ang halaga ng kanyang dollar deposits. Ang peso accounts naman daw niya ay 3 lamang, at hindi raw lahat ng laman nito ay sarili niyang pera. Kasama raw dito yung pera ng Basa Guidote Enterprises, gayon din ang perang inihabilin sa kanya ng kanyang ina. Kapansin-pansin ang pagiging emosyonal ng Chief Justice kanina habang ibinibigay ang kanyang panig sa gitna ng mga alegasyon laban sa kanya. Sa usapin naman ng Basa Guidote Gigi, ayon sa Chief Justice, ang tiyuhin ng kanyang misis na si Jose Basa III ang nanlamang umano sa kanyang biyenan. Narinig ito mismo ng pamilya ni Mr. Basa na naroon kanina sa session hall para nga mag-observe. Ang isa naman sa mga highlight ng kanyang testimonya kanina ay nang pumirma siya ng waiver nga sa confidentiality ng kanyang bank accounts. So, nagbibigay siya ng pahintulot sa mga banking institutions na ilabas ang kanyang bank accounts. Pero may condition pala itong si Chief Justice Corona dahil sinabi niya na gagawin lamang daw niya ito o magte-take effect lang itong waiver kung pipirma rin ang kaparehong waiver ang mga kongresistang pumirma sa impeachment complaint, gayon din si Senator Franklin Drilon. Pero pagkatapos nga ng kanyang testimonya kanina, Gigi, ay ikinagulat nga ng lahat, maging ng kanyang mga abogado, nang walang sabi-sabing lumabas ito mula sa session hall.
Bagay na ikinagalit ni Presiding Officer Senate President Juan Ponce Enrile dahil hindi pa naman na-discharge noon si Corona mula sa witness stand. It turns out, Gigi, na pumunta pala ito sa isang holding room at na malapit na sa session hall at paglabas nito ay naka-wheelchair na at dinala sa clinic. So kanina, Gigi, ay pinagbigyan ng impeachment court si Chief Justice Corona na bumalik hanggang bukas dito sa impeachment trial. At gaya nga na sinabi niya kanina, kung hindi ito papayag na sumalang sa cross-examination, ay isasabit na for resolution itong impeachment case laban sa punong maestrado. Gigi? Maraming salamat, Lay Alvis. At ito nga pong team ng Quick Response Team ay narito po sa labas mismo ng Senado kung saan po dito malapit sa Film Center. Dito po kanina nagtitipon-tipon yung mga realista na pro-Justice Corona. At ngayon po ay wala na tayong nakikita sa kanila ni isa. Pero kanina pong tanghali ay dito po sila sumalubong sa pagdating ng convoy ni Justice Corona. At gaya nga po ng nabanggit ni Lay kanina lamang, isa sa pangunahing naging highlight nitong mga payag ni Justice Corona, ito pong pagpirma niya mismo sa witness stand ng kanyang waiver. At pero may yung kondisyon na napakabigat na kinakailangan ding sabayan ito ng pagpirma ng waiver ng 188 na congressman, bukod pa po sa waiver na dapat ay kay Senator Franklin Drilon. At dito nga po nagtapos yung kanyang testimonya dahil yun na, umakyat na, lumabas na siya ng session hall, bagay na pinagkaguluhan po hindi lamang po ng defense, ng prosecution, kundi pati na rin po ng mga media na nandun po sa mismong hallway kung saan po kanina dumaan si Justice Corona. Pero bukod po dyan sa pangyaring yan sa loob ay matindi rin po nangyari sa labas mismo ng gusali ng Senado dahil nakita po natin na yung palibot po nito meron pong main gate ito na kagad pong sinarado at binantayan ng mga tauhan ng PNP Special Action Force. At meron pa pong isang gate na ang tagos naman ay sa may GSIS building, bagay na binantayan naman po ng mga tauhan ng pulis pa rin. At yung mismo pong entrada at nitong Senate building ay isinara po, ibinaba po yung metal door nito para wala pong makalabas o di kayo makapasok. Maging nung una po yung mga staff ng media ay hindi rin po agad nakalabas para sa kanilang ginagawang production sa mga programa. Kaya po ganito naging katindi yung pag-uutos ni Senate President Juan Ponce Enrile na isara at wag palabasin ang sinuman, partikular yung mga sasakyan o mismong si Chief Justice Corona. Bandang huli po nakita natin na si Justice Corona ay tiningnan po, in-examine nung kanyang manugang na isa palang doktor, si Dr. Castillo, at dineklara po sa media na ito po ay nakakaranas ng hypoglycemia. Ito po ay para sa mga may diabetes na bigla pong bumaba ang sugar. Ang paliwanag po nila ay hindi po ito nakakain ng lunch dahil nga po sa napipintong pagsalang niya sa witness stand at bukod pa po dyan sa pagiging anxious niya